sa isang malayong probinsya malapit sa mga kabundukan. Matatagpuan ang isang baryong tinatawag nilang San Castilleja na hindi pa masyadong nasasakop ng modernisasyon. Sa baryong ito ay tila na preserba pa ang makalumang pamumuhay ng mga taong naninirahan dito. At kapag sinabing makaluma, kasama riyan ang mga minanang kaalaman sa mga matatanda pagdating sa mga bagay patungkol sa mga ibang nilalang, mga paniniwala sa mga ito, maging ang takot na idinudulot nito sa mga tao. Ang kagandahan naman ay maging ang mga pangontra at karunungan tungkol rito ay kasamang naipreserba sa mga taong naninirahan sa San Castilleja. Kaya tangan pa rin nila ang kaugaliang pag-iingat, lalong-lalo na sa mga taong hindi nila kilala. Sa baryong ito naninirahan ang populasyong nasa 300 katao. May mga residente rin dito ang mas pinili ng lumabas ng baryo at lumipat na ng tirahan sa syudad upang makipagsapalaran at tikma ng mas modernong pamumuhay sa labas ng baryo. Isa sa mga ito ang lalaking nagngangalang Turyok. Si Turyok ay apo ng isang manggagamot na bantog sa San Castilleja na kilala bilang si Mang Takyo. Marami na yung taong napagaling at marami na itong nilalang sa kaliwa, lalong-lalo na sa mga aswang, ang kanyang nilampaso sa kumbate at ang iba ay kinitlan niya ng buhay sa paraan ng pakikipaglabang espiritual. Nag-iisang anak ng mag-asawang Lino at Darya itong si Turyok. Napasahan ng kaalaman sa panggagamot ni Mang Takyo ang kanyang anak na si Lino. Ang kaso nga lang, iwala sa puso nito ang panggagamot. Mas gusto nito ang mamuhay ng simple kasama ang kanyang pamilya. Lingid sa kaalaman ni Lino at Darya, nalihim palang sinalina ng karunungan ni Mang Takyo ang nag-iisang apo nito na si Turyok. Ibinili ng matanda sa kanyang apo na kanyang gagamitin ang tangang karunungan sa tamang panahon. Sa panahong wala na ang kanyang lolo at kinakailangan na niyang magligtas ng buhay. Si Lino naman ay nakilala bilang isang mahusay na mangangaso sa mga kabundukan. Bata pa lang itong si Lino ay sinanay na niya ang kanyang sarili sa pangangaso. Ito na rin ang naging pangunahing pinagkukunan nito ng kabuhayan. Maraming beses na rin nalagay sa alanganin ang buhay nito dahil sa iba't ibang panganib na kanyang sinusuong sa tuwing tutungtong ito sa loob ng kagubatan. Kampante naman itong hindi siya magagalaw ng anumang nilalang dahil sa palagi niyang dalang mga pangontrang bigay at binasbasan ng kanyang ama. Ngunit sa kabila ng kagustuhan ng ama na salina ng anak na si Lino ng karunungan sa larangan ng panggagamot, ay nakita niya ritong nasa pangangaso ang puso nun at wala sa panggagamot. Hindi niya pinilit ang anak, bagkus ay inantay niya na maisilang ang maaaring maging tagapagmana ng karunungang taglay niya. Hindi kasi po pwedeng maputol ang karunungang nananalaytay sa kanilang lahi. Hindi ito papayag na ang modernong panahon ang puputol sa mahabang panahon nilang pinangalagaan. Ang asawa naman ni Lino na si Darya ay may alam pagdating sa mga iba't ibang uri ng paraan ng panggagayuma. Ito ay namana naman niya sa kanyang ama na may nalalaman pagdating sa mga katulad na aral. Ngunit matagal na panahon na bago pa man niya makilala si Lino, ay nangako yung talikura ng tungkol sa kakayahang yon. Mas pinili noon ng payapang buhay. Sa kabila ng palihim na pagsasanay ng matandang si Mang Takyo sa kanyang apong si Turyok, hayagang sinanay naman ni Lino ang kanyang anak pagdating sa pangangaso. Sinanay nito ang bawat pakiramdam ng kanyang anak, pang-amoy, paningin, pakiramdam
pandinig at panlasa. Sa pagsasanay rin niyang yon ay hinasari ng espiritual na pakiramdam nitong si Turyok. Mahabang taon ang ginugol nito sa paghubog mula sa espiritual na aral hanggang sa pakiramdam at kakayahan pagdating sa pangangaso. Itong si Turyok naman ay sinanay ang kanyang sarili at pinag-aralang pagsamahin ang parehong natutunan nito sa kanyang ama at lolo. Tahimik naman sa Barrio San Castilleja. Halos wala namang nababalita ng pag-atake ng mga nilalang sa kaliwa. At kung meron man, ikaagad nila yung inihihingi ng tulong kay Mang Takyo. Hanggang sa isang araw ay dumating ang isang malungkot na bagay. Ang pamamaalam ni Mang Takyo. Sa labis nitong katandaan ay humina ang katawan nito hanggang sa bawian na ito ng buhay. Bago pa man yon tuluyang pumanaw, ay nag-iwan siya ng huling habilin sa kanyang apong si Turyok. Turyok, apo. Ito na ang tamang panahong sinasabi ko. Gamitin mo ang mga naituro ko sa iyo. At gayon din, ay pag-aralan mong makatulong sa mga naituro sa iyo ng tatay mo pagdating sa pangangaso. Hindi mo lamang yan gagamitin sa pangangaso, kundi sa mga kakaharapin mong mga bagay na mas malaki pa sa iyo. Sambit ng matanda sa halatang ng hihinang boses. Nagpipigil ng kanyang luha ang lalaking si Turyok. Ayaw nitong ipakita sa kanyang malungkot na pamilya ang kahinaan na pupwedeng makapagpahina rin ng kalooban ng mga ito. Kaya naman sa makatuwid ay naging positibo siyang magsalita at mag-isip at kanyang ipinakitang matatag siya at hindi basta-basta mapapadapa ng emosyon. Nang tuluyang pumanaw ang lolo nito, ay nagpasya ang lalaki na lumabas ng Barrio San Castilleja upang subukang manirahan sa puso ng syudad. Naisip kasi nitong kinakailangan na niyang makatulong sa kanyang mga magulang, lalo pa at ipinagbawal na ang basta-bastang pangangaso sa mga kabundukan. Kaya naman humina na rin ang kabuhayan ng kanyang ama. Nangako itong mas madalas na dadalaw sa kanyang mga magulang sa loob ng San Castilleja. Nais nitong mamuhay ng normal, kagaya ng mga ordinaryong tao. Matutong mamuhay sa kanyang sariling diskarte at gusto niyang makipagsapalarang magtrabaho at makadiskubre ng mas marami pang mga modernong bagay. Nagsimulang humanap ng trabaho si Turyok sa syudad. Sa kabutihang palad ay natanggap ito bilang isang kargador sa isang malaking bodega ng mga bigas at harina. Kaagad ring nakahanap si Turyok ng mauupahang bahay at nakabayad gamit ang naipon nitong pera. Sa loob ng 2 araw ay magsisimula na kaagad sa trabaho itong si Turyok. Kaya naman may isang buong araw pa ito upang mag-ikot-ikot sa syudad at aralin ang kalakaran dito. Napagtanto ng binata kung gaano kalayo ang agwat ng pamumuhay sa syudad kung ikukumpara sa Barrio San Castilleja. Lumipas ang 2 araw. Unang pasok ni Turyok sa kanyang trabaho. Mababait naman ang mga amo ng binata. Maayos naman din ang pakikitungo sa kanya ng karamihan sa kanyang mga katrabaho. Kaagad nakasundo nito ang isa sa mga kasamahang nagngangalang Ompong. Kagaya ni Turyok, taong baryo rin itong si Ompong na nakipagsapalaran sa buhay syudad 3 taon na ang nakakaraan. Alam mo Turyok, noong unang sumabak ako sa buhay syudad, nangapa talaga ako. Wala pa nga akong mahanap na mauupahang bahay nun eh, dahil magkano lang ang dala ko. Kaya naranasan kong matulog sa mga bangketa, sulok-sulok, nagutom, bumaho,
at iba't ibang klase ng hirap. Pero di ako nawalan ng pag-asa, pare. Kasi ayokong masayang ang pagpunta ko sa syudad. Tsaka, wala na akong babalikan sa baryo namin dahil namatay na rin ang mga magulang ko. At wala naman akong ibang kapatid. Sa makatuwid, mag-isa na lang ako sa buhay. Kaya ito, patuloy akong lumalaban. Kaya ikaw, pare, maswerte ka na niyan. Dahil pagsabak mo, may trabaho ka kagad na nahanap. Nagkataong kinulang sa tao itong warehouse ni na Mr. Lim. At may bubong ka kagad na masisilungan. Ika ni Ompong. Nako, ang hirap naman pala ng pinagdaanan mo, pare. Mabuti na lang at di ako nahirapan sa unang sabak ko dito sa syudad. At kahit paano'y makakapagpadala ko kagad kinaitay sa baryo namin. Teka, may ba ako, Ompong? Napapansin ko kasi yung tatlong lalaki dun sa dulo. Ayun o, yung tatlong mabilis na nagsasalansa ng mga bigas. Kanina pa kasi nila ako tinitignan ng masama eh. O baka naman mali lang ako ng pag-iisip sa kanila. Sambit ni Turyok kay Ompong. Ah, sila ba? Sila ang magkakapatid na Ikban, sina Binido, Turo at Owel. Huwag mo nalang pansinin, may pagka-weirdo talaga yung mga yan. Hindi kumikibo at ayaw na ayaw nilang pinapakialaman. Pero ang matindi sa tatlong yan, parang mga hindi napapagod pag tumatrabaho. Ang bibilis kumilos at bihira sila sumagot kapag kinakausap sila. Kaya payo ko lang sa'yo, pare, ha. Huwag mo nalang pansinin, mai-stress ka lang. Sagot ni Ompong sa baguhang si Turyok. Tumango na lang si Turyok at nagpatuloy na sa pagtatrabaho. Natuwa naman ang amo ni Turyok sa binata dahil sa unang araw nito ay nagpakitang gilas na kagad yun. Mabilis magtrabaho at malakas ang pangangatawan nito. Nagulat rin ang mga kasamahan nito sa kanya dahil sa angking tibay nun sa mabigat na trabaho nila. Mga pare, ako nga pala si Turyok. Kinagagala ko kayong makilala. Ayusin na Benido, Turo at Owel, di ba? Kumusta? Pangungusap ni Turyok nang maisipan niyang lapitan at kausapin ang magkakapatid na Ikban. Tinitigan lang siya ng pagkatalim-talim ng mga to. Ano naman? Ha? Ikinagulat ni Turyok ang malamig na tugon ni Benido sa kanya. Teka pare. Nagpapakilala lang naman ako ah. May problema ba? Tanong ni Turyok rito. Hindi siya sinagot ng mga to. Bagkus ay mas naging matalimang pagtitig ng mga ito sa kanya. At doon napansin ni Turyok ang ginawa ni Benido. Tila may pabulong na inuusal yon habang nanglilisik ang mga matang nakatitig sa kanya. Sabay ihip nito sa hangin. Bigla na lang nakaramdam ng bahagyang pagkahilo si Turyok kaya napaatras yun at tuluyang iniwan ang magkakapatid na Ikban. Kuya, may problema ba? Tanong ni Turo kay Benido. Kakaiba ang isang yan. Inarasyonan ko na siya upang mamanipula. Ngunit parang nahilo lang ito. May bit-bit na pangontra ang batang yan. Mag-iingat tayo. Baka may alam yan. Sagot ng panganay sa tatlo na si Benido. Dumating ang oras ng pagtatapos ng araw ng trabaho, kaya nagpaalamanan na ang lahat. Bago pa man umuwi si Turyok ay tumitig muli yon sa magkakapatid na Ikban, tsaka inalis ang tingin nito matapos makipagtitigan ng nasa 10 segundo kay Benido. May tangang karunungan ng isang iyon. Sambit ni Benido sa kanyang mga kapatid. Dumating ang katapusan ng buwan. Ito ang unang beses na uwi ni Turyok mula nang sumabak ito sa buhay syudad. Bit-bit ang napakaraming pasalubong na prutas, tinapay, groceries, karne at marami pa. Tuwang-tuwa si Turyok dahil yun ang unang sahod niya sa trabaho. Pagdating noon sa bahay nila,
ay kaagad nagmano yon sa kanyang mga magulang tsaka iniabot ang kanyang dalang napakaraming mga pasalubong. Nay! Tay! Alam nyo ba? Ang saya pala sa syudad. Oo, mas simple rito pero mas masaya dun. Mabuti at hindi ako nahirapang magsimula. May bago kasi akong kaibigan. Ompong ang pangalan niya. Sa susunod, isasama ko siya rito. Taong baryo rin yon. At grabe pala ang hirap na dinanas niya nung siya yung nagsisimula sa syudad. Naikwento niya sa akin. Mabuti at di ko na naranasan yun. Pagkukwento ni Turyok. Mabuti naman anak at maayos ang lagay mo roon. Eh, wala naman bang umaaway sa'yo? Tanong ng ina nito. Maayos naman, Nay. Meron lang tatlong magkakapatid doon na medyo magaspang makitungo. Pero wala namang kaso sa akin yun. Sabi kasi ng mga kasamahan ko sa trabaho, ganun daw talagang magkakapatid na ikban. Sambit ni Turyok. Matapos marinig ng kanyang mga magulang ang sinabi ng anak, ay nagtingin na ng mag-asawa. Sabay tanong ng tatay ni Turyok nang, Anak, tama ba pagkakadinig ko? Oo, tay. Bakit? Kilala niyo ba sila? Tanong ni Turyok sa ama. Anak, payo ko lang ha. Mag-iingat ka sa mga makakasalamuha mo sa syudad. Lalo na yung sinasabi mong magkakapatid na ikban. Bakit, tay? Teka, kilala niyo ba sila? Ikaw na rin kasi ang nagsabi na magaspang ang pakikitungo nila. Kaya ako nasabing mag-iingat ka lalo sa kanila. Sige tay. Palagi naman ho akong nag-iingat. Sagot na lang ni Turyok. Naghain ka agad ng makakain ang ina ni Turyok at nagsimula silang kumain at nagkakwentuhan. Nabanggit nga din ng mag-asawa sa kanilang anak na mahigpit nang ipinagbabawal ang pangangaso sa mga kabundukan at may kaukulang kaparusahan kapag nahuli. Kaya naman para maiwasan ang magkaroon ng malaking problema, ay pinili ni Mang Lino na itigil na ang pangangaso at nagpasya na lang siyang mamasukan sa bukid ng isang kaibigan nito. Sobrang namiss ni Turyok ang mga magulang, kaya naman walang sawa itong nagkwento sa kanyang buhay syudad. Gusto nga niyang yayain ang mga magulang na manirahan na rin sa syudad at lumabas na ng San Castilleja. Pero tumanggi na ang mga ito at sinabing, naroon na sa San Castilleja ang buhay nila. Kinagabihan, nakaramdam ng pagod si Turyok, kaya nagpaalam na yon sa kanyang mga magulang na magpapahinga na. Naiwan sa may mesa sa kusina ang mag-asawa. Yang, sa tingin ko, yung magkakapatid na ikban na nabanggit ng anak mo, sila yon. Pero malay mo naman, ay ibang pamilya ikban iyon. Malakas ang kutob ko, Yang, na sila ang mga anak ni Papay Ikban at nagkataon pa talagang doon sila nagtrabaho sa napasukan ni Turyok. Nag-aalala ako't baka malaman nila ang pagkataon ng anak mo at siya pa ang gantihan ng mga yun. Anong gagawin natin, Lino? Pag nagkataon, ay nasa ko kayang isang paan ni Turyok. Nag-aalalang sambit ng ina ni Turyok sa asawa nito. Kinabukasan, maagang gumising si Turyok at kanyang mga magulang upang mag-agahan ng sabay-sabay. Maaga kasing babalik ng syudad si Turyok dahil didiretso na ito ng pasok sa kanyang trabaho. Bago pa man sumili pang liwanag, ay nagpaalam na si Turyok sa kanyang mga magulang upang bumalik na ng syudad. Habang binabaybay ni Turyok ang medyo may kadiliman pang daanan, ay may mga kaluskos na tumawag ng kanyang pansin. Nanggagaling yon sa gilid ng kalsadang napupuno ng makakapal na talahib. Sandaling napahinto si Turyok upang pakiramdaman ng paligid, ngunit mabilis lamang na bumalik sa katahimikan ng lahat, kaya nagpatuloy na siya sa paglakad upang hindi yun matagalan sa kanyang biyahe. Saktong sumikat na ang araw nang makarating sa kanyang trabaho si Turyok.
Dinatnan niya si Ompong na nagkakape pa. Nagkakwentuhan muna ang dalawa dahil alas 8 pa naman ang simula ng kanilang trabaho. May 20 minuto pa ang dalawa para magkamustahan. Kasunod na dumating ang magkakapatid na Ikban. Pagdating ng mga yon, ay tila padabog na naglakad ang mga ito at nilagpasan si Turyok habang parang mga gigil na gigil at napakatalim ng titig nila sa binata. Ipinasok naman ni Turyok ang kanyang kanang kamay sa loob ng kanyang damit at tila may kinapa sa loob. Uminit. Ibig sabihin, mga nilalang sa kaliwa itong magkakapatid na Ikban. Walang ya. Mabuti at hindi ko nakalimutang dalhin ang lana na bigay ni Lolo. Kung hindi ko lang sana nalimutan to sa bahay nung unang luwas ko, mas maaga ko sanang nalaman. Bulong ni Turyok sa kanyang sarili. Hoy pare, anong binubulong-bulong mo dyan? Tsaka anong kinakalikot mo sa loob ng damit mo ah? Nagsasarili ka ba, ha? Malokong biro ni Ompong kay Turyok. Wala to pare. Halika na, maganda na tayo. Malapit na tayo magsimula. Pag-aaya nito sa kaibigan. Apo siya ni Tandang Takyo. Sa kanya ipinasa ng matanda ang karunungan nito. Patay na ang matanda. At ito ang pumalit sa kanya. Isang walang alam. Sambit ni Benito sa kanyang dalawang kapatid. Anong plano mo, kuya? Tanong ni Owel. Dahil wala na ang matandang si Takyo sa San Castilleja at yung apo niya ay ng tito, wala nang bantay ang baryo sa San Castilleja. Lalong-lalo na ang mga magulang ng lalaking yan. Madali na lang natin silang magagantihan. Ika ni Benito sa kanyang mga kapatid. Sige kuya, may gaganti na natin ang pagpatay ni Tandang Takyo kay Itay. Sambit naman ni Turo. Nanatiling tahimik sa trabaho ang magkakapatid na Ikban. Iniwasan muna nilang tumitig kay Turyok, lalo pa at natutunugan na ng mga ito na tila nalalaman na ni Turyok kung anong klaseng mga nilalang sila. Lumipas ang buong maghapon na naging tahimik at payapa ang pagtatrabaho ng lahat. Nakikiramdam lang si Turyok sa magkakapatid. Alam nitong hindi sila mga ordinaryong nilalang at sila ay mula sa kaliwa. Bago matapos ang araw, ay lakas loob na nilapitan ni Turyok ang magkakapatid. Mga pare, alam kong hindi kayo mga ordinaryong tao, pero naparito ko para magtrabaho lang. Wala akong intensyong makipaglaban kahit kanino o kahit sa anong nilalang. Kaya sana wala kayong problema sa akin. Wala rin naman akong problema sa inyo eh. Sana'y maliwanag ang sinasabi ko sa inyo. Sige pare, mauna na ako sa inyo. Sambit ni Turyok. Hindi sumagot ang magkakapatid ni hindi siya tinitigan ng mga to. Nakayuko lang sila na tila malalim ang mga iniisip. Kinabukasan, isa na namang ordinaryong araw ng pagtatrabaho para kina Turyok. Nakapagtataka dahil anong oras na pero wala pa rin ang magkakapatid na Ikban. Hanggang lumipas ang maghapon pero walang lumitaw na bakas ng magkakapatid. Turyok, may nagaanap sa'yo sa labas. Sambit ni Ompong. Tinanong ni Turyok kung sino daw yon. Sinabi ni Ompong na kapitbahay raw nila at may mahalaga raw na sasabihin sa binata. O Ador, ikaw pala. Anong ginagawa mo rito? Paano mo nalaman ang pinapasukan ko? Turyok, hindi na mahalaga paano ako nakarating dito. Ang mahalaga kung bakit ako narito. Eh, bakit nga ba? Yok, huwag kang mabibigla. Patay na ang mga magulang mo.
Nadiskubre ang mga bangkay nila ngayong tanghali lang sa likod ng bahay ninyo. Biglang natigilan si Turyok. Ayaw nitong maniwala kay Ador. Pero ipinagpilitan ng kanyang kapitbahay na totoo ang sinasabi nito at pinapauwi siya sa kanilang bahay sa San Castilleja upang asikasuhin ang mga labi ng kanyang mga magulang. Halos mapaluhod sa lupa si Turyok sa ibinalita sa kanya. Hindi ito makapaniwala. Tila isang bangungot na gusto niyang putulin dahil hindi kinakaya ng kanyang dibdib. Nagmamadali yung nagpaalam sa kanyang amo at sumama sa kanyang kapitbahay na si Ador pauwi ng San Castilleja. Pagdating ni Turyok sa kanilang bahay ay nadatnan niya ang mga alagad ng batas na iniimbestigahan ang lugar ng krimen. Nasa morgue na ang katawan ng mga magulang ni Turyok. Ayon sa impormasyon, wakwak ang tiyan ng mag-asawa at nawawala ang mga laman loob ng mga to. Maging ang kanilang mga mata ay butas. Tila malaki ang galit ng may gawa noon sa kanila. Ngunit wala pa rin makitang kung anong maaaring makapagturo sa kung sino man ang gumawa noon sa dalawang biktima. Tulala naman si Turyok at tila wala sa sarili. Hindi matanggap ang sinapit ng kanyang mga mahal na magulang. Sa burol ng mag-asawa, maraming mga kaibigan ng pamilya ni Turyok ang pumunta at nakiramay sa naulilang binata. May mga kamag-anak man ito e nasa malalayo na kaya iilan lang sa mga yon ang nakarating. Sa huling gabi ng lamay ng mag-asawa e nabalot ng matinding kalungkutan ang binata. Parang hindi pa rin bumabalik sa ayos ang kanyang isipan. Hanggang sa isang pagsutsot mula sa likod bahay ang pumukaw sa atensyon nito. Marahang tinungo yun ni Turyok. Sinundan ng pinanggagalingan ng pagsutsot hanggang umabot siya sa madilim at mahalamang parte ng kanilang likod bahay. Nagustuhan mo ba ang pagpapakilala namin sa'yo? Mabilis na napalingon si Turyok sa kanyang likuran at nagulat siya kung sino ang nagsalita. Si Benido. Isang mabilis at malakas na pagsuntok sa sikmura nito ang ginawa ni Benido na nagpaluhod kay Turyok sa lupa. Namilipit ang binata sa sakit. Masakit ba ang mawala ng magulang? Ha? Ganyan din ang naramdaman ko nang paslangin ng Lolo Takyuma ang itay namin sa isang espiritual na kumpate. Kasalanan mo ito, Turyok, dahil mahina ka at hindi mo man lang naipagtanggol ang mga magulang mo laban sa amin. Hindi kita papatayin. Gusto kong danasin mo ang sakit nang mawalan ng magulang. Ngayon, mamuhay kang nagdurusa. Sambit ni Benido sa namimilipit sa sakit na si Turyok. Walang iyakap, Benido. Ikaw pala ang may gawa nito. Hayop ka! Nahihirapang sigaw ni Turyok. Wala kang magagawa, Turyok. Wala na ang lolo mo upang ipagtanggol ka o kung sino man sa inyo. Kung ikaw lang, hindi mo naman kakayanin dahil wala kang alam. Kumpiyansang wika ni Benido. Magbabayad kayo sa ginawa ninyo, Benido! Magbabayad kayo! Banta ni Turyok sa kabila ng sakit nitong nararamdaman. Tinawanan lang siya ni Benido, tsaka unti-unting ipinakita ang kakaibang anyo nito sa binata. Humaba ang mga kuko, lumaki ang bibig at mga ngipin. Namula ang mga mata
at humaba ang dila. Si Benido na isang uri ng aswang. Binigyan niya ng isang malakas na sipa ang nakaluhod na si Turyok bago ito tuluyang naglaho sa dilim. Naiwang umiiyak at namimilipit sa lupa ang kaawa-awang si Turyok. Isinusumpa sa sarili na pagbabayarin niya ang mga ikban sa kanilang ginawang pagpaslang sa mga magulang niya. Matapos mailibing ang mga magulang ni Turyok, ay nagpasya itong manatili na sa San Castilleja at magpaalam na sa kanyang amo na hindi na ipagpapatuloy ang pagtatrabaho nito sa kanya. Hindi naman nahirapang makipag-usap si Turyok sa amo nito dahil nauunawaan naman nito ang dahilan ng binata. Nang makauwi ng Barrio San Castilleja, ay sinimulang ihanda ni Turyok ang kanyang sarili. Nagpasya yon na simula sa araw na yon ay sasanayin niya ang kanyang sarili. Hahasain ng todo ang kanyang karunungang espiritual, maging ang mga naituro sa kanya ng kanyang ama bilang isang batikang mga ngaso. Ito ang kanyang gagamitin upang supilin ang buong lahi ng mga ikban. Mga lahing aswang na kumitil sa buhay ng kanyang mga magulang at patuloy na nambibiktima ng mga inosenteng buhay. Sinimulan ni Turyok sa pag-aayuno at pagninilay-nilay. Sa loob ng isang buwan, nagnilay, nag-ayuno at nagsanay sa kabundukan si Turyok. Pinalakas niya ang kanyang espiritu. Sinanay ng mabuti ang lahat ng kanyang pandama. Inundisyon niya ang kanyang isipin na siya ay magbabalik hindi para maghiganti, kundi para tapusin ang kasamaan ng angkan ng mga ikban. Nagsimula na rin kumalap ng impormasyon ng binata tungkol sa angkan ng mga ikban. Napag-alaman nitong ulila na ang magkakapatid at wala na silang iba pang kamag-anak na kasama sa lugar na kanilang tinitirhan. Naglalagi raw ang mga ito sa isang maliit na komunidad na nilisan na ng mga naninirahan. Tanging sila na lamang daw ang natirang naninirahan sa lugar na iyon na kung iisipin ay inabandona na at nilimot na ng mga dating residente noon. Nilalaban ang pilit ni Turyok ang galit na bumubulong sa puso at isip noon. Kailangang isantabi niya ang emosyon kung gusto niyang magtagumpay sa laban. Kailangang mas maging intelektwal at espiritwal siya. Mga katangi ang sinanay sa kanya ng kanyang amang mangangaso at lolong manggagamot. Makalipas ang 3 buwan, sa kailaliman ng gabi, isang nakapangingilong pagsigaw ang umalingaw-ngaw sa isang baryo na nilimot na ng panahon. Iyon ay isang pagsigaw na puno ng puot at pighati. Pagsigaw na nilikha ni Benido Ikban. Kagagaling lang noon sa pagkuha ng inosenteng bata, bitbit noon ang duguan at walang buhay na katawan noon. Nadatnan niya sa bahay ang bunsong kapatid na si Owel. Nakahiwalay ang ulo noon sa katawan. Nakatali ang katawan noon sa isang ibinaong malapad na kahoy na nagsilbing poste at ang ulo naman noon ay nakatuhog sa isang mas manipis na kahoy na nakatarak din sa lupa. Nagustuhan mo ba ang muli kong pagpapakilala sa iyo? Biglang lumabas sa kadiliman si Turyok. Hawak nito ang isang buntot pagi at isang mahabang espada sa kabilang kamay nito. Nababaluta ng dugo ang katana, ngunit nangingintab pa rin yon. Gulat na pagtatanong ni Benido kay Turyok. Naramdaman din ng aswang ang lakas ng presensya at kakaibang aura ng binata. Ubod ng lakas yon na nagbigay ng nakakatakot na pakiramdam sa binatang aswang na ikban. Umikit si Benido at huminga ng malalim. Pilit na kinakalma ang sarili.
marahan itong nagmulat muli ng mga mata. Kulay pulang nagbabaga na ang mga ito at kasunod nun ang unti-unting paglabas ng bilog na buwan mula sa mga tumakip na makapal na ulap rito. Tumingala si Benido at umalulong ng 5 beses. Inayaan lang ito ni Turyok at pinanood ang mga sumunod na nangyari sa aswang na kaharap niya. Unti-unting nagbago ng kanyang anyo si Benido. Humaba ang mga daliri sa kamay at lumaki ang mga paa. Humaba at tumulis ng sobra ang mga kuko. Lumuwag ang bibig nito at lumabas ang napakatatalim na mga ngipin. Lumaki at mas lalong nanlisik ang mga mata nun na kulay pula. Humaba ang dila nun na tila isang latigo. Bahagyang napanot rin ang ulo nun matapos malagas ng mabilis ang kanyang buhok. Naging kulay bangkay ang balat nun at umalingasaw ang napakatapang na baho nun. Sobrang masakit sa ilong at talagang nakakabaligtad ng sikmura ang amoy na yon. Pero hindi yun ininda ni Turyok na ng mga oras na yon ay nakapako ang mga mata sa aswang na kanyang makakalaban. Huminga ang halimaw ng malalim at marahang ibinuga ang kanyang hininga. Ngumisi yon at kalmadong nagsabi kay Turyok ng, "Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa kapatid ko. Yung ginawa namin sa mga magulang mo ay aming ganti sa ginawa ng pagpatay ng lolo mo sa aming mga kalahe. At itong ginawa mo sa kapatid ko, sisingilin ko sa'yo ng isang masakit at karumal-dumal na kamatayan. Umanta ka na, Turyok. Lahat ng kakayahang naisalin sa'yo ng lolo mo, walang silbi dahil isa ka lang bata. Pagpipira-pirasuin kita at kakainin ko nang walang sawa. Humanda ka na, Turyok." "Ikaw ang humanda, Benido. Ipapaunawa ko sa'yo ang bigat ng kabayarang ginawa mo sa mga inosenteng mga magulang ko!" Mabilis na sinugod ni Benido ang binata. Tila kidlat sa bilis yon. Pero nakahanda si Turyok. Umiral ang sinanay niyang pakiramdam sa pagiging mangangaso at mabilis na ilaga ng unang atake ni Benido. Pero hindi na pagtanto kaagad ang bilis ng ikalawang pag-atake ng aswang. Isang mabilis na pagkalmot sa dibdib ang ginawa nito at nasugatan si Turyok. Bagamat nakaatras pa ito, ay nahagip pa rin nito ang dibdib ng lalaki na nagdulot ng mababaw na sugat. Mabilis na patalong umatras si Turyok, ngunit mabilis siyang sinundan ni Benido at inabot siya ng mahabang dila nun. Umulupot yon sa kanyang leeg at mahigpit siyang sinakal. Humugot ng tansong punyal si Turyok at akmang puputulin ang dila ng halimaw, ngunit mabilis yung napansin ng kalaban, kaya kaagad ay kumalas yon at umatras ng bahagya. "Ha? Di na masama. Pero hindi pa rin magbabago ang katotohanan. Masakit na klase ng kamatayan ang nakaabang sa'yo." Muling sumugod si Benido. 3 magkakasunod na pagkalmot na mabilis na naiwasan ni Turyok. Ngunit ang pang-4 na atake ay isang paglatigo gamit ang mahabang dila nun at tinamaan ang sugat ni Turyok sa dibdib. Sobrang hapdi nun kaya napaluhod ang binata sa lupa habang sapo ang kanyang dibdib. Hindi nagbigay ng pagkakataon si Benido at sumugod itong muli sa binata. Sinipa niya yon habang nakatukod sa lupa ang isang tuhod ng binata. Sinalagyo ni Turyok ng 2 braso, ngunit tumilapon pa rin siya sa lakas ng pagsipa ng halimaw. Nasugatan rin yon dahil tila bahagyang matatalim ang mga balbon ng kalaban sa kanyang mga binti at paa. Mabilis na bumangon si Turyok dahil alam niyang hindi siya pagbibigyan ng halimaw. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, ay nawala ng balanse si Turyok at napaupo yun sa lupa.
mataas na tinalunan yon ni Benito. Tapos ka na! Marahas na lumapag si Benito sa nasa lupang si Turyok. Napasigaw na lang si Turyok sa lakas ng pagdagan ng halimaw sa kanya. Ibinaon ni Benito ang mga kuko ng magkabilang mga kamay niya sa magkabilang balikat ni Turyok na nagresulta ng isang mas malakas na pagpalahaw mula kay Turyok. Akin ka ngayon, bata! Ipinasok ni Benito ang mahabang dila nun sa loob ng bibig ni Turyok. Balak niyang hilahin ang mga laman loob nun at ipapadaan sa mismong bibig ng lalaki upang mas maramdaman ni Turyok ang sakit. Mabilis na bumao ng dila noon sa loob ng bibig ng lalaki patungo sa lalamunan. Umabot na sa dibdib. Sinusubukang kagatin ng binata ang dila nito, ngunit napakakunat nun at hindi kaya ng kanyang natitirang lakas. Hindi niya maigalaw ang parehong braso dahil tila ipinako siya ng mga nakabaong kuko ng halimaw. Unti-unting lumalakad ang nangingilid na luha ng binata sa kanyang mga mata. Itay, inay, para sa inyo to. Isang patalim ang lumabas mula sa kanang sapatos ni Turyok. Mabilis niyang iniunday yon gamit ang paa at ibinaon yon ng buong lakas sa likuran ng nakadagang halimaw sa kanya. Iyon ang punyal na tansong ibinigay sa kanya ng kanyang lolo Takyo. Ang punyal na kumitil ng maraming buhay ng mga aswang na nakalaban nito. Napasigaw ang halimaw at pilit na inaabot ang kanyang likuran. Napabangon siya at mabilis na hinugot ang kanyang dila na nakabaon sa loob ng bibig ni Turyok. Sa sobrang sakit na nararamdaman nun, ay hindi na niya napansin si Turyok na kinuha ang isang panang kumikinang pa at ibinala ang isang palaso na tila ibinabad ang dulo sa isang uri ng langis. Inasinta niya ang aswang na pilit inaabot ang nasaksak na likuran nun. Lolo, itay, narito ang pinagsamang kakayahang itinuro ninyo sa akin. Pinakawalan ni Turyok ang palaso at mabilis yung lumipad patungo sa halimaw. Bumaon yon sa kanang mata ng aswang at tumagos sa likuran ng kanyang ulo. Doon na mas lumakas ang pagpalahaw ng halimaw at unti-unti nang nawala ng balanse hanggang tuluyan ang bumagsak sa lupa. Dahan-dahang nilapitan yon ni Turyok. Mahusay, Turyok. Mukhang natalo ko sa laban nating ito. Ngunit sinasabi ko sa'yo, wala akong pinagsisisihan sa anumang ginawa namin. At isa pa, akala mo ba dito na natatapos ang lahat? Nagkakamali ka? Dahil hindi pa tapos ang laban. Nanghihinang sabi ng halimaw bago tuluyang malagutan yon ng hininga. Hinugot ni Turyok ang dala nitong karit at pinugot ang ulo ni Benito na nuuy bumalik sa anyong tao matapos bawian ang buhay. Kagaya ni Owel, tinuhog ni Turyok sa isang kahoy na nakatarak sa lupa ang pugot na ulo ni Benito. At bago pa man sumilip ang liwanag, ay sinunog niya ang mga katawan at ulo ng mga aswang na kanyang napatay. Inay, itay, narito na ho ang hustisya sa pagpaslang sa inyo. Walang higit na saya akong nararamdaman ngayon. Malumanay na bulong ni Turyok habang pinapanood na lamunin ng apoy ang mga katawan, pugot na ulo at ang bahay kubo ng mga ikban. Lahat ng kanyang naging paghahanda ay nagbunga. Nagawa niyang mapagtagumpayan ang nais nito
at lahat ng itinuro sa kanya ay nagawa niya ng tama. Nang tuluyan ang magpakita ang liwanag sa kalangitan, ay marahang tinalikuran na ng binata ang inaabong bahay at mga bangkay. Naglakad yon ng dahan-dahan palayo at nilisan nito ang lugar na iyon upang umuwi na ng Barrio San Castilleja. Sa isang tagong-tagong baryo sa gitna ng kabundukan, isang binata ang humahangos na tumungo sa isang bahay na gawa sa kahoy. Nagmamadali nitong kinalampag ng maraming beses ang pintuan nito. Tandang Tirso! Tandang Tirso! Pagbuksan mo ako, Tandang Tirso! Pagbukas ng pintuan ay lumabas mula roon ang isang matandang lalaki. Sobrang kulubot ng balat nun. Nakakala mo, daang taon na ang edad. Sobrang putla rin ang balat nun at ang buhok nun ay purong puti na at buhaghag. Isang anyong pupwedeng panakot. Mapupula rin ang mga mata nun at malalalim. Tandang Tirso, maraming salamat at pinagbuksan mo ko. Oh, bata, anong kailangan mo? Tandang Tirso, hihingin ko sana ang tulong mo. Bakit? May nakasagupa ka ba? Teka, nasaan ang mga kapatid mo? Wala na po sila, Tandang Tirso. Nasawi sila sa labanan. Ganun ba? Nakakalungkot namang marinig yan. Halika at pumasok ka muna dito sa loob. Dito na natin pag-usapan ang lahat ng nangyari. Pinatuloy ni Tandang Tirso ang hinihingal-hingal pang si Turo, ang nag-iisang natirang buhay sa magkakapatid na Ikban matapos ang paghihiganti ni Turyok. Si Tandang Tirso ay ang tinuturing na matandang aswang at pinuno ng kanilang maliit na baryo, o tamang sabihing sobrang liit lamang na baryo. Nasa 30 katao lamang kasi ang populasyon ng mga ito. Dating naninirahan din malapit sa mga tao si Natandang Tirso. Ngunit matapos ang isang kaguluhan ay napilitan silang lumayo. Tinugis kasi sila ng iilang mga babaylan, antingero at mga taong bayan sa kadahilan ng sila ang pinagbibintangan sa mga salot na nangyayari sa kani-kanilang mga lugar. Hindi pa rin pala natatapos ang pagkamuhi ng mga tao sa mga kagaya natin, ano? Kaya nga, nagpasya akong ilayong mga kalahi ko sa kanila upang makaiwas na rin sa panggugulo nila. Kahit pa wala kaming ginagawang masama, eh kami pa rin ang pinagbabalingan ng mga masasamang nangyayari sa kanila. Teka, ano bang nangyari? Naalala niyo ho ba si Tandang Takyo? Yung manggagamot na pumatay kay Itay? Oo naman. Hindi ko makakalimutan ang matandang yon. Hindi man lang niya pinakinggan ang ama mo noong nagpapaliwanag siya. Ang ama mo na nga ang biktima. Siya pa ang pinatay ng matandang yon. Palibhasa ay agresibo at gigil na gigil pumatay ng mga nilalang na kagaya natin. Wala siyang pakialam. Basta ang gusto lamang niya ay maibsan ang kanyang pagkagutom sa pagpatay ng mga aswang. Isa rin yan sa mga pinakadahilan kung bakit kami lumayo. Alam kong hindi siya magdadalawang isip na patayin kahit pa ang mga bata. Isa siyang walang awang mamamatay tao. Pati ang mga nananahimik at hindi na may merwisyong mga aswang, ipinapatay niya. Mukhang kilalang kilala niyo siya, Tandang Tirso. Balik ko tayo sa nangyari. Patay na ho si Tandang Takyo. Kaya naman napagpasyahan naming magkakapatid na balikan ang anak nito at manugang.
Isang mga ngaso ang anak niya at hindi inaral ang karunungan ni Tandang Takyo. Kaya naman madali lang na napatay ni Kuya Benito yon. Kasama na ang asawa nitong may alam sa gayuma. Pero tinalikuran ang karunungan niya. Pero ang hindi namin napaghandaan, ay ang apo ni Tandang Takyo, si Turyok. Dahil sa kanya pala'y sinali ng matanda ang karunungan nito at kakayahan. At hindi lang yon, dahil sinanay din siya bilang mga ngaso. Kaya may taglay siyang husay sa pakikipaglaban. Nagkataong nakatrabaho pa namin siya sa syudad. Ang problema, ay masyado namin siyang minaliit. Hindi namin alam na may ilalabas palang kakaibang lakas ang isang yon. Madali lang niyang pinatay si Uel at tinalo niya sa labanan si Kuya Benido. Wala akong pagpipilian kundi tumakas nang makita ko kung paano niya pinatay si Uel. Nakatago lang ako nun at wala siyang kaalam-alam na pinapanood ko sila. Napakasakit makita kung paano niya karumal-dumal na pinatay ang mga kapatid ko. Pagkukwento ni Turo. Ganun ba ang nais mong sabihin sa akin ngayon? Hihingi ka ng tulong sa amin ng mga kalahi ko upang gantihan ang sinasabi mong si Bornok. Turyo ko at Tandang Tirso. Nagkakamali po kayo. Hindi ako lumapit sa inyo para humingi ng puwersa. Ang kailangan ko ay ibigay o ituro ninyo sa akin ang mga bagay na pwede ko magamit para lumaban kay Turyok at ako mismo ang maghihiganti sa kanya. Iho, alam mo, matagal ko nang ibinaon at nilimot ang lihim na kapangyarihang meron ng aming lahi. Simula pa nang magpasya kaming hindi na magiging kabahagi ng mga patayan at pagkitil sa mga inosente. Alam mo bang, ang itim na kapangyarihang yon ay maaaring magdulot muli ng malaking kaguluhan sa mundo. Maaaring muling manumbalik sa dilim ang mga kalahi namin. Nakikiusap po ako, Tandang Tirso. Kayo na lamang pong alam kung makakatulong sa akin. Kung may paraan na sa akin lang ninyo isalin yon, ay yun pong gawin natin. At walang madamay ni isa sa mga kalahi ninyo. Ang problema, iho, kinakailangang ako ang unang tumanggap ng bertud bago ko isalin sa iyo. Isa yung malaking sugal, alam mo ba? Dahil sakaling hindi ko makontrol ang napakalakas na bertud, ay ako ang kukontrolin ito. At doon na magsisimulang ako naman ang manalasa. Maging ang mga kalahi ko ay walang magagawa. Pero, ano mangyayari kung makontrol ninyo ang bertud? Babalik ang labis kong kagutuman sa laman at dugo ng tao. Dahil sa lakas ng kapangyarihang ipagkakaloob nun sa akin. Bakit po pala hindi ninyo yan ginamit upang kalabanin ang mga manggagamot kagaya ni Tandang Takyo na sumalakay sa inyo? Dahil ako mismo, natatakot sa pwede kong magawa, iho. Kaya hindi ako sumugal. Bagkus ay pinili kong lumayo na lamang at mamuhay ng tahimik. Bakit pala kinakailangang dumaan muna sa inyo bago ninyo isalin sa akin ang bertud? Ito ay dahil kinakailangang dumaan sa akin ng kapangyarihan at isasalin kong bertud sa iyo sa pamamagitan ng bibig. Ngunit sabi ko na sa iyo, ito ay isang napakalaking sugal dahil kung ako ang makontrol ng kapangyarihan ng bertud, maging ikaw ay hindi makakatakas. Walang awa kong papaslangin ang sinuman, maging ang mga kalahi ko. At kapag nangyari yon, hindi rin papayag ang bertud na isalin ko pa siya sa iba. Kung ganon, posible bang diretso na sa akin ang bertud at hindi na dumaan pa sa'yo, Tandang Tirso? Lubhang napakadelikado nun, iho.
tiyak na hindi mo magagawang makontrol ang Bertud. Bukod sa'yo, ay maraming mapapahamak na mga inosente, mapaaswang o ordinaryong mga tao. Pero ito na lang ang paraan, Tandang Tirso, para matapatan ko ang lakas na meron si Turyok. Ito lang ang paraan para maipaghiganti ko ang pamilya kong pinaslang nila ng walang awa. Maghunos dili ka, Turo. Huwag mong hahayaang mabulag ka sa galit at paghihiganti. May iba pang paraan para makamit mong hustisyang hinahangad mo. Pero huwag naman sa ganyang paraan na maraming mapapahamak. Kaya nga ba hindi ko na sinubukang gamitin pa sa sarili ko ang Bertud? At mas pinili kong lumayo, di ba? Ayon ay dahil sa dalang panganib nito para sa lahat. Kaya kumalma ka, Turo. Hindi mo ako naiintindihan, Tandang Tirso. Ikaw ang dapat umintindi ng sinasabi ko, Turo. Alam mong aariin ang tuluyan ng demonyo ang katauhan mo. Oras na hinayaan mong mapasok ka ng ipinagbabawal na Bertud. Payagan niyo lang akong magamit ang Bertud at tapusin si Turyok. Pagkatapos ay ibabalik ko sa hukay ang Bertud. Nahihibang ka na ba? Hindi mo basta-basta may aalis sa'yo ang Bertud. Lalo na kung hindi mo naman kontrolado ito. Iyak na aariin na ng mga demonyo ang buo mong pagkatao. Wala akong pakialam. Ano? Isang mabilis na pagtigpas sa leeg ni Tandang Tirso ang ginawa ni Turo gamit ang isang maliit ngunit napakatalas na karit. Mabilis na sumambulat ang dugo mula rito. Ang karit na isa sa mga ginamit na pampatay sa mga magulang ni Turyok. Anong ginawa mo? Turo! Pagsisisihan mo ito! Tuluyang bumagsak si Tandang Tirso at nalagutan ng hininga. Sinimulang halughugin ni Turo ang mga gamit nito. Alam niyang itinago sa kung saan ni Tandang Tirso ang mapang kinalalagyan ng ipinagbabawal na Bertud. Siya lamang ang nakakaalam kung nasaan yun. Alam niyang darating ang panahong muling gagamitin yon ni Tandang Tirso, kaya naman hindi niya hahayaang mawala ang mapang yon. Sa isang libretang itim na nahanap ni Turo, ay nakuha niya ang isang lumang papel na may guhit ng tila mapa at doon na nga niya nakita ang eksaktong pinagbaunan ni Tandang Tirso ng Bertud na ipinagbabawal. Narito lang pala sa malapit ang Bertud. Palatandaan ang batong inukit na bungo. Ayos. Palihim na nilisan ni Turo ang bahay ni Tandang Tirso. Iningatan niyang walang makapansin sa kanya. Tinungo niya ang lugar na itinuturo ng mapa kung saan nakabaon ang Bertud na ipinagbabawal. Sinimulang hukayin ni Turo ang lupa. Napakatigas na lupa nun at mahirap mahalukay. Gamit lamang niya ang mga matutulis na kuko at malalakas na mga kamay nito. Lagpas na sa tangkad niya ang kanyang nahukay nang biglang tamaan ang kanyang matatalas na kuko ang isang bagay. Isa yung maliit na banga na tila gawa sa purong tanso. Kaagad tinanggal niya ang tumatakip rito at nakuha niya mula sa loob nun ang isang maliit na batong kulay itim. Umuusok-usok pa ito ng kulay itim na tila nababalutan ng napakaitim na kapangyarihan. Mukhang ito na nga ang Bertud. Napasakin ka rin sa wakas. Humanda ka ngayon, Turyok. Wala nang sino man
ang makakapigil sa akin ngayon. Akin ka na! Nilunok ni Turo ang bertud na ipinagbabawal. Napaigdad ito nang biglang lumakas ng sobra ang pintig ng puso niya. Nanlaki ang mga mata nito. Tumulo ang laway. Sumigaw ito ng sumigaw na akala mo kinakatay at sakit na sakit sa nararamdaman. Maya-maya ay pakiramdam nito ay sinusunog ang katawan niya sa sobrang init ng pakiramdam. Ilang sandali lang ay naging purong itim na ang mga mata ni Turo at tila nagkaroon ng pagbibitak sa balat nito sa muka. Nagsimula na ring mabalot ng itim na usok ang buong katawan niya. Ramdam ang napakasamang aura ng kapangyarihang ngayon ay nananalaytay kay Turo. Nang matapos ang tila paghihirap ni Turo ay kumalma ang katawan nun. Pagbuka nito ng kanyang bibig ay lumabas ang napakaitim na usok. Isang nakakakilabot na presensya na taglay ngayon ni Turo matapos ganap na makipag-isa sa kapangyarihan ng ipinagbabawal na bertud. Ito pala ang kapangyarihan ng ipinagbabawal na bertud. Ngayon, walang sino man ang magagawa pang pigilan ako, mapatao man, aswang, o kahit na ang mandirigmang si Turyok. Makalipas ang isang linggo, abala sa paglalagari si Turyok ng mga kahoy na kanyang gagamitin sa kanyang ginagawang pagpapaganda ng kanyang bahay. Kumakanta-kanta pa ito at umiinom ng napakalamig na soft drinks. Gusto niyang magkaroon ng panibagong simula matapos ang mga di magagandang nangyari noong nakalipas. Nagtanim muli ito ng mga gulay sa kanyang bakuran at nag-alaga ng mga manok at kuneho. Balik siya sa payak na pamumuhay sa payapang baryo ng San Castilleja. Oy, Turyok! Bising-busy ka! Kumusta pare? Ani Dario, isa sa mga kabaryo ni Turyok na napadaan sa tapat ng bakuran nito. Uy, Dario! Ikaw pala! Eto, nasa maayos naman. Gusto ko sanang pagandahin tong bahay. Total, wala din naman akong ibang gagawin. Ganun ba? Uy, baka kailangan mo ng extra dyan pare. Wala akong ginagawa ngayon. Nako, wag na Dario. Wala akong ipapasahod sa'yo. Tangik. Sino ba nagsabi sa'yong pasasahurin mo ko? Soft drinks at tinapay lang, solve na ako tol. Naghahanap lang talaga ako ng gagawin ngayon. Tapos na ako sa bukid eh. Sigurado ka? Uy, kung ganun, ano pang tinatayo mo dyan? Halika na! Pumasok na sa bakuran ni Turyok si Dario at nagsimulang tulungan si Turyok sa ginagawa nito. Nga pala pare, nabalitaan mo ba yung kalat na balita ngayon? Yung tungkol sa mga patayang nangyayari sa kabilang baryo? Sabi-sabi nila, aswang daw ang gumagawa nun. Paano kasi? Palaging wakwak ang mga katawan at walang laman loob ang mga natatagpo ang biktima. Natuyo rin ang mga dugo. Grabe nga eh. Ganun ba? Kailan daw nagsimula yan? Isang linggo na rin pare. Nakakatakot nga eh. Baka totoong aswang talagang gumagawa nun. At hindi rin malayong sa baryo natin sunod na manalasa yun. Ano sa palagay mo? Hindi naman siguro pare. Pero kung ganun man, kailangan nakahanda tayo. Hindi ka ba natatakot pare kung sakali? May magagawa ba ang takot ko kung sakali? Sa bagay, tama ka naman pare. Pero di ko talaga maiwasang matakot. O siya, dito ka na muna. Bibili lang ako ng merienda natin.
Baka may request ka. Tinapay tsaka pulang kabayo, pare. Akala ko ba soft drinks? Ito naman. Parang di mo alam kung ano yung soft drinks ko. O siya. Sige, bibili na ako. Diyan ka muna. Iniwan ni Turyok si Dario sa bahay nito upang bumili ng kanilang merienda. Sa bawat madaan ng tao ni Turyok, wala itong ibang narinig na pinag-uusapan ng mga yon, kundi ang mga patayang nagaganap sa kabilang baryo. At ang pinaghihinalaang salarin ay isang aswang. Wala pa ni isang nakasaksi sa aktwal na krimen, ngunit sa mga sinapit ng mga biktima, wala silang ibang pinaghihinalaang may gawa, kundi isang aswang. Pagbalik ni Turyok sa bahay nito, kaagad tinawag niya ang pansin ni Dario. Pare, halika na! Merienda muna, pampagana. Yun! Ayos! Ay nga pala, Turyok. May isang lalaking galing dito kanina pagalis mo. Hindi nagpakilala eh, pero yung pinabibigay niya to. Sabi, iabot ko raw sa'yo. Tapos mabilis ding umalis. Iniabot ni Dario kay Turyok ang isang itim na supot na may mahigpit na taling sumasara rito. Kinuha ni Turyok ang isang matalas na punyal at hiniwa ang taling nakapulupot upang mabuksan ang supot. Pagkakuha niya sa laman nito, inagulat siya. Ang bagay na nilalaman kasi ng supot ay ang kwintas na pangil ng hayop na pagmamay-ari ng kanyang ama. May bahid itong dugo. Ang kwintas na yon ay suot ng ama ni Turyok na nawala matapos kitli ng buhay nito. Mabilis at tarantang lumingalinga sa paligid si Turyok, tila may hinahanap. Bakit Turyok? May problema ba? Tanong ni Dario. Yung lalaki. Nasaan yung lalaki nagbigay sa'yo nito? Naku pare, wala na eh. Mabilis na umalis. Saang direksyon siya nagtungo? Di ko na napansin eh. Basta paglabas ng bakod, binalik ko na ang tingin ko sa ginagawa ko. Teka, sino ba yung pre? Nandito na siya. Siya malamang ang may kagagawa ng pananalasa sa kabilang baryo. Nagbabalik siya para ipaghiganti ang mga kapatid niya. Kagaya ng inaasahan kong mangyari. Walang duda, ang nag-abot nito ay si Turo Ikban. Bulong ni Turyok sa sarili. Ano yun, Turyok? Ano sabi mo? Ah, wala. Huwag mo nang pansinin yun, Dario. Halika na, magmerienda na tayo. Malamig yung binili kong pulang kabayo. Dinagdagan ko para mas ganahan ka. Yun! Yan ang gusto ko sa'yo, Turyok! Hindi ka nang bibitin. Apir! Nagmerienda na ang dalawa. Iniiwasan ni Turyok na mabuksan ang usapan tungkol sa lalaking nag-abot kay Dario ng supot. Kaya kung ano-anong mga bagay na walang kinalaman doon ang kanyang isinisiksik sa kanilang usapan. Lingid sa kaalaman ni Turyok, sa di kalayuan, isang taong nakatalukbong ng hood ang nanonood sa kanilang ginagawa ni Dario. Nakakubli yun sa isang mayabong na puno. Nakangisi yun at matalim na nakatitig kay Turyok. Humanda ka, Turyok. Nalalapit na ang paniningil ko. Dahan-dahan upang maramdaman mo ang takot at sakit na ipaparanas ko sa'yo. Malalim na ang gabi. Hindi pa rin madatna ng antok si Turyok. Napakalalim ng iniisip nito. Binabagabag siya ng kaisipang nasa paligid lamang ang isang nilalang na walang ibang hinahangad kundi ang makapaghiganti sa kanya. Alam ni Turyok sa kanyang sarili na kayang-kaya niyang matalo si Turo kung sakaling magkaharap sila.
Ngunit kinakailangan na hindi siya maunahan ito. Hindi niya alam kung saan ang gagaling ang takot na nararamdaman niya. Alam niyang sa magkakapatid na Ikban ay si Benido ang pinakamalakas at nagawa niyang matalo yon. Kaya naman, bakit siya ngayon nakakaramdam ng pangamba kung sakaling balikan siya ni Turo? Wala naman ding ibang mahal sa buhay si Turyok na pwede pang gantihan nito. Tanging siya na lamang mag-isa sa buhay. Tapos kayang-kaya pa niyang labanan to. Kaya naman hindi talaga nito mawari kung saan galing ang takot na yon. Sakaling magpakita at magkaharap kami ni Turyok ngayon, alam ko namang wala siyang binatbat eh. Kuya nga niya, natalo ko. Kaya umayos ka, Turyok. Ano ba? Bulong ni Turyok sa kanyang sarili habang nakatihaya sa kanyang higaan. Ipinikit noon ang kanyang mga mata at nanalangin. Matapos yun ay pinilit niyang mapatulog ang kanyang sarili. Kinabukasan, isang ingay ng balita ang bumungad sa umaga ni Turyok. Kumpulan ang mga tao sa bangkay ng isang lalaki. Wakwak ang katawan at wala ng mga lamang loob. Maging ang dugo nun ay natuyo na tila inubos rin ng kung anong bumiktima rito. Nakiusyoso rin si Turyok kahit wala pa siyang hilamos o sipilyo. Malapit lang kasi yun sa bahay niya. Nang makita niya kung sino yon, ay nanlaki ang kanyang mga mata dahil ang lalaking natagpo ang bangkay ay si Dario. Dario, sino may gawa nito? Nanlulumong bulong ni Turyok sa kanyang sarili. Kawawa naman si Dario, no? Sino kayang may gawa nito sa kanya? At teka, Turyok, hindi ba kahapon kasama mo palang naggagawa yung si Dario dyan sa inyo? At nagkainuman pa kayo? Wala ba siyang nabanggit na may galit sa kanya o sino mang posibleng gumawa nito sa kanya? Tanong ni Jerry, isa sa mga kabaryo ni Turyok. Napaisip si Turyok dahil alam niyang posibleng si Turo ang may kagagawan nun kay Dario. Oy, Turyok! Ano? Meron ba? Natauhan bigla si Turyok na nuoy malalim ang iniisip. Wala Jerry eh. Wala. Kawawa naman si Dario, no? Sagot ni Turyok. Nagpaalam na to kay Jerry at bumalik na ng kanyang bahay. Hindi niya mawari kung bakit tila nanginginig ito sa takot sa kanyang nakita. Walang kasalanan si Dario. Bakit pati siya nadamay dito? Turyok, bakit ka ba nanginginig? Umayos ka nga! Dinadagukan ni Turyok ang kanyang mga nanginginig na tuhod at kumakabog na dibdib. Napansin niya ang isang nakatuping papel na nasa mesa. Wala naman yung kanina nung lumabas siya ng bahay. Kinuha niya yon at binulatlat. Nanlaki ang mga mata niya sa nakita niyang nakasulat doon. Ang tintang ginamit sa pagsulat ay dugo at nakalagay doon ang mensaheng, "Nagustuhan mo ba ang kampaganang handog ko sa iyo sa agahan?" Galit na nilamukos ni Turyok ang papel at ibinato sa labas ng kanyang bintana, tsaka tarantang lumingalinga sa paligid nito. Turo! Nasaan ka? Magpakita ka! Huwag kang duwag! Sigaw ni Turyok habang tila hinahanap sa paligid si Turo. Biglang umihip ang napakalakas na hangin at nabalot bigla ng katahimikan ng paligid. Tanging naririnig ni Turyok ay ang malakas na pintig ng kanyang puso at malalim nitong paghinga. Turo! Kung gusto mong maghigante sa akin, harapin mo ako ngayon! Huwag kang mandadamay ng ibang mga inosente! Ano? Natatakot ka ba sa akin? Kaya hindi mo kayang humarap? Ha? Ano? Ika ni Turyok.
Mas lalong kinakabahan si Turyok dahil sa katahimikan ng paligid. Maging sa isiping napasok ni Turyok ang bahay niya, kahit pa may pangontra sa mga nilalang sa kaliwa ang nakapalibot sa paligid ng bahay niya. Halos mapatalon sa gulat si Turyok nang isang uwak ang biglang dumapo sa may bukas na bintana nito. Takang tinitigan niya ang uwak at ilang segundo ring nakipagtitigan yun sa kanya. Nilapitan yun ni Turyok ng dahan-dahan habang nagtititigan sila ng itim na ibon. Nang malapit na si Turyok dito, ay bigla uli siyang nagulat nang ipagaspas nito ng malakas ang mga pakpak tsaka mabilis na lumipad papalayo. Kakaibang pangambang nararamdaman ni Turyok ng mga oras na yon. May hindi tama. Bakit parang ngayon ay takot na siya? Ano bang merong kay Turo at hindi niya magawang kumalma? Kinagabihan, nasa labas ng bahay si Turyok. Nag-iisip. Nag-aantay na baka sakali ay magpakita si Turo o di kaya naman magsagawa ng panibagong pag-atake sa kanilang lugar. Yon ang kukunin niyang pagkakataon upang harapin yon at tapusin ang laban sa pagitan nila. Sinusubukang ibalik sa ayos ni Turyok ang kanyang isipan. Napakagulo at tila mailap ang salitang kalma rito. Maya-maya lang ay umihip ang napakalamig na hangin. Naramdaman ni Turyok ang isang napakasamang presensya. Napatayo yun sa kanyang kinauupuan. Iniikot nito ang kanyang paningin sa paligid. Umikit ito upang gamitin ang talas ng kanyang pakiramdam at pandinig. Hanggang napamulagat siya ng marinig ang napakalakas na mga sigawan sa di kalayuan. Napatakbo siya sa lugar na pinanggagalingan nun. Ilang bahay lang ang pagitan nun mula sa bahay niya. Nagmamadali niyang tinunguyon. Pagdating sa lugar ng narinig niyang sigawan, ay nadatnan niya ang sumisigaw na dalagita. Nanlumo siya sa tumambad sa kanya dahil ang dalagitang yon ay wala na ang kalahating katawan. Kalahating katawan pang itaas na lamang ang nakahandusay roon at humihingi ng tulong. Naroon din sa bahay na yon ang bangkay ng dalawang bata at ang kanilang mga magulang. Lahat mga wala ng buhay, wakwak ang mga katawan at walang mga lamang loob at dugo. Kaagad nilapitan ni Turyok ang dalagita. Ano nangyari dito? Tanong ni Turyok. Ngunit ang dalagita ay panay lamang ang sigaw at hindi nagsasalita. Pahina ng pahina ang pagtilinon at pababa ng pababa ang tono hanggang huminto na ito at nalagutan na ng hininga. Dilat ang mga mata at nakanganga. Walang nagawa si Turyok kundi mapaluha sa sinapit ng pamilyang yon. Demonyo ka, Turo! Demonyo! Pagbabayaran mo mga ginawa mo! Ika ng galit na si Turyok. Kaagad na ipinagbigay alam ni Turyok sa mga otoridad ang krimeng naganap sa bahay na yon. Matapos masagot ang mga katanungan at maibigay ang salaysay nito, ay umuwi na ng bahay si Turyok. Pagpasok niya ng kanyang bahay, ay isa na namang papel ang kanyang nakita sa mesa. Agresibo niyang dinampot yun at binulatlat. Isa na namang mensahe ang nakasulat doon gamit ang dugo. Isa uling pampagana para sa pagtatapos ng araw na to, Turyok. Sana'y nagustuhan mo. Gigil na nilamukos ni Turyok ang papel at ibinato yon sa bukas na bintana nito. Nanginginig sa galit ang binata. Pinaglalaroan siya ni Turo at maraming inosenteng tao ang nadadamay. Umarap ka sa akin, Turo! Huwag kang duwag! Bakit kailangan mandamay ka pa ng mga inosente? Ako lang naman ang gusto mong gantihan, di ba? Andito ako, oh! Bakit hindi na lang ako ang patay mo? Ano? Aburidong sigaw ni Turyok.
Walang sagot na nakuha ito kundi pag-ihip ng malamig na hangin at katahimikan sa paligid. Sobrang buhol-buhol ang isipan ni Turyok mula nang sinimulan ng pagkamatay ni Dario. Kumuha ng alak si Turyok upang subukang pakalmahin ang kanyang isipan. Gusto rin sana niyang makatulog upang makapagpahinga. Napapansin din kasi niya na parang napapabayaan na niya ang kanyang sariling kalusugan. Plano nun na paggising niya sa kinabukasan ay muli siyang tutungo ng kagubatan upang muling magsanay. Naisip niyang hindi basta-bastang kalaban si Turo. Hindi siya katulad ng kanyang Kuya Benido. Iba ang kanyang paraan at sa kanya pa lamang naramdaman ng binata ang ganoong klase ng takot sa tanang buhay niya. Kinaumagahan, ibinalita na naman ang tatlong magkakahiwalay na pagpatay sa Barrio San Castilleja. Lahat ng mga biktima ay wakwak ang katawan, mga walang laman loob at dugo. Muling makakaramdam na naman sana ng galit at di makontrol na emosyon si Turyok, ngunit kaagad nitong kinalma ang kanyang sarili at piniling wag magpadala sa sitwasyong yon. Umikit siya at nanalangin. Inihanda ang sarili at ginawa ang kanyang pakay na tumungo ng gubat upang muling magsanay. Ganyan nga, magsanay ka at magpalakas. Gusto kong masubukan ang lakas at kapangyarihang meron ako ngayon. Gusto kong ilabas mo ang lahat ng kakayahang meron ka hanggang sa wala nang matira sa'yo. Tsaka kita tatapusin ng walang awa. Bulong ni Turo na nakakubli sa isang halamanan habang pinagmamasdan si Turyok na paalis ng bahay nito. Sobrang kulimlim ng araw na yon na tila ba may isang malakas na bagyong paparating. Ngunit hindi yun naging hadlang kay Turyok upang gawin ang nakatakda nitong gawin sa araw na yon. Pagdating sa kagubatan ng bundok ay unang ginawa ni Turyok ang muling sanayin ng kanyang isipan na maging mapayapa at hindi masakop ng emosyon. Winalis niya muna ang lahat ng nasa kanyang isipan maliban sa pagpapalakas muli ng kanyang sarili. Ginamit niyang pang-udyok ay ang pagpigil sa kasamaan at pananalasa ni Turo. Muli niyang hinasa ang lahat ng kanyang pakiramdam mula sa paningin, pandinig, pang-amoy, panlasa at pandama. Muli rin niyang hinubog ang kanyang lakas at liksi. Inaraw-araw ni Turyok ang walang kapagurang pagsasanay nito. Maging ang espiritual na aspeto at kakayahan niya ay kanyang sinanay muli. Ang mga aral na isinalin sa kanya ng kanyang lolo Takyo at mas lalo pa niyang hinasa ang pagiging mga ngaso niya. Sa pagkakataong ito ay gusto niyang mas higitan pa ng maraming beses ang dati na niyang lakas mula noong unang pakikipaglaban niya sa mga aswang. Isang buwang nagsanay si Turyok sa kagubatan ng bundok. Tahimik naman at hindi na nasundan pang muli ang patayan sa Barrio San Castilleja magmula nang magsanay si Turyok. Wala ring paramdam si Turo na isa ng makapangyarihang aswang. Tila ba nag-aantay lang ito sa panahong muling mahinog si Turyok para kanyang pitasin. Isang hating gabi, nakadungaw sa kanyang bukas na bintana si Turyok. Tila nakatingin lamang yon sa kawalan. Tahimik at parang isang estatwa. Maya-maya pa ay umihip ang napakalamig na hangin at sumunod ang inaasahan ko na ang pagdating mo ngayon. Kanina pa kita hinihintay. Pasensya na. Mukhang nainip ka yata. Sagot ni Turo na nakaupo na sa upuang mahaba na nakapwesto 2 metro ang layo sa likuran ni Turyok. Natanggap ko kasi ang mensahe ng alaga mo na ipinadala mo. Aba,
Mukhang mas humusay na ang interpretasyon mo ngayon ah. Magaling. Marahang tumayo si Turo at ganoon din ang nakatalikod na si Turyok. Ang mensaheng tinutukoy ni Turyok ay ang muling pagdating ng uwak na dumapo sa bintana ng bahay nito. Marahang hinuli ng binata yon, ngunit hindi pumalag ang itim na ibon, bagkus ay hindi nito inialis ang titig niya sa binata. Doon nakuha ni Turyok ang pagbibigay senyales ng ibon na darating si Turo. Isa yon sa mga bagay na sinanay ni Turyok, ang komunikasyon sa ibang nilalang na may buhay. Matapos makuha ang ipinahihiwatig ng uwak, ay kaagad na pinalipad niya yon. Alam kong sinadya mong hayaan akong magsanay at lumakas, tama ba? Dahil may taglay kang napakalakas na kapangyarihan ngayon. San mo nakuha yan? Sinasabi ko na nga ba, noong nagsimula ka uling magsanay, alam mong nasa paligid lang ako at nagmamasid. Nagmisto lang muling tumalas ang pakiramdam mo. Oo, tama ka nga sa sinabi mo. Gusto kong maabot mo ang pinakamalakas na ikaw, tsaka kita tatalunin at aapak-apakan hanggang sa wala ka ng magawa. Hindi ba't mas matamis yun para sa akin? At napakapait naman para sa'yo. Katulad ka ng kuya mong si Benido. Masyado kayong madaldal. Hindi yata magandang ihalin tulad mo ko sa lampang si kuya. Malamang hindi mo pa alam ang tunay na nangyari, hindi ba? Ano pa bang dapat kong malaman mula sa'yo? Wala na rin namang saysay yun eh. Lalo kung tatapusin lang din kita. Pero sige, mas maganda nang malaman mo. Ang totoo, gustong gumanti ni Kuya Benito sa pamilya mo. Pero hindi patayin ang mga magulang mo, kundi saktan at takutin lamang sila. Masyado kasing malambot ang puso ng dalawa kong kapatid. Pero wala siyang nagawa nang ako mismo ang pumatay sa mga magulang mo. Hindi ako napigilan ng dalawa kong kapatid dahil alam nila na wala naman silang magagawa. Paniwalang paniwala kayong lahat na ang utak sa likod ng lahat ay si Kuya Benido. Pero ang totoo, ang lahat ng kaguluhang nangyari ay dahil sa akin. Nakakatawa kayo! Ang sarap ninyong paglaruan! Tungkol naman sa kapangyarihang meron ako ngayon, ninakaw ko ang bertud na ipinagbabawal sa tribo ni Tandang Tirso. Nakagaya mo, ipaniwalang paniwala rin si Kuya Benido ang pasimuno ng lahat. Napakadali ninyong maloko. Alibasa mga utu-utu kayo. Ang bertod na to ay nakatakda para sa akin dahil napakatinding puot at kasamaan ang kinakailangan ng magtatangan nito para makontrol ang kapangyarihan. Ito ang bertod na ibinaon, sinelyuhan at ipinagbawal ng pinagsamang kasunduan ng aking ama at ni Tandang Tirso na mga walang kaalam-alam na nalaman kong tungkol rito. Paliwanag ni Turo. Kaya pala nagawa mong makontrol yan dahil wala kang kasing sama. Tama ka. Alam mo rin bang sinadya kong hayaang mamatay si Uel sa mga kamay mo? Ipinain ko talaga siya sa'yo. At ganoon din si Kuya Benido. Ang kahinaan nila ang naglagay sa amin sa ganitong sitwasyon. Makakahadlang lamang sila sa pagkamit ko sa ninanais kong kapangyarihan ng ipinagbabawal na bertud. At ngayong nasusunod na ang ayon sa mga plano ko, panahon na
para isakatuparan ang isa sa pinakagusto kong gawin. Ang unti-unti kang burahin sa paraang gusto ko. At kapag tinapos na kita, pwede ko nang gawin ang anumang naisin ko sa mga tao. Mga mahihinang nilalang. Lahat sila ay mga pagkain. At magagawa ko ring magpalaganap ng aking lahi. Walang sino man ang makakapigil sa akin. Punong-puno ng kasamaang sambit ni Turo. At sa tingin mo ba, magagawa mo yan, Turo? Malas mo lang at narito ko para sirain ang plano mo. Ako ang tatapos sa kasamaan mo at hindi ako papayag na hindi ko matutupad yun. Sagot ni Turyok sa makapangyarihang aswang na si Turo. Ngayong hinug ka na, Turyok. Pwedeng-pwede na kitang kitasin. Mas matamis ka na ngayon kesa noong hilaw ka pa. Ika ni Turo. Mali ka ng pasyang pinahinog mo pa ako dahil malalason ka na sa taglay kong kamandag kung susubukan mo pa akong pitasin. Kaya kung gusto mong subukan, gawin mo. Sagot ni Turyok dito. Yan ang gusto ko sa'yo, Turyok. Hindi ka nang bibitin. Huwag tayo rito sa bahay ko. Magkita tayo sa kagubatan ng bundok. Kakaayos ko lang ng bahay ko at hindi rin tayo pupwede sa labas dahil may mga taong makakasaksi. Gusto kong sa lugar na tayong dalawa lang para walang makakita kung paano kita tapusin. Hiling ni Turyok sa kanyang kalabang aswang. Nakuha mo pang humiling sa akin, ha? O sige, magkita tayo doon. Mag-aantay ako kaya bilisan mo lang. Kapag ako'y nainip, ay babawasan ko ang mga naninirahan dito sa baryo ninyo para may pampalipas oras ako. Ang dami mo pang sinasabi. Lakad na! Sa isang kisap mata ay mabilis na nawala sa harapan ni Turyok si Turo at nasa likuran na niya ito. Bumulong yun malapit sa kanyang tenga ng... Bilisan mo lang. Hindi na ako makapaghintay. Matapos yun ay mabilis na tumalon sa bukas na bintana si Turo. Inihanda na kaagad ni Turyok ang kanyang mga gagamitin, tsaka lumakad na patungo sa kagubatan ng bundok. Haharapin niya ang pinakamalakas na nilalang na kanyang makakasagupa sa buong buhay niya. Habang binabaybay niya ang daan patungo sa bundok, ay nananalangin yun ng walang patid. Hinihingi ang gabay ng Panginoon at ang lakas mula rito. Sa kanyang pagpapatuloy, ay narinig ni Turyok ang isang malakas na pagpalahaw sa di kalayuan. Sa pakiwari niya, ay nagmumula yon sa bukana ng kagubatan ng bundok. Patakbo niyang tinungo yon, at pagdating sa pinanggagalingan nun, ay nanlaki ang mga mata ng binata sa kanyang nakita. Jerry? Turyok! Turyok, tanungan mo akong Turyok! Nadatnan ni Turyok na nakasakal kay Jerry si Turo at iniangat niya yon gamit ang isang kamay na sumasakal sa leeg nito. Pakawalan mo siya, Turo! Ang tagal mong dumating, Turyok. Ibinaon ni Turo ang napakahabang mga kuko nito sa dibdib ni Jerry, tsaka biglang dinukot ang puso nito. Ibinalibag niya ang katawan ng walang kalaban-labang kabaryo ni Turyok sabay lantak sa tumitibok pang puso niyon. Demonyo ka, Turo! Magbabayad ka sa ginawa mo! Sinabi ko naman sa iyong bilisan mo, di ba? Kasalanan mo yan. Umanta kang halimaw ka. Sisingilin kita sa lahat ng kasamaang ginawa mo. Hahaha.
Huwag ka mag-alala, Toryok. Isusunod na kita sa lalaking yon. Huwag kang mainip. Gusto kong maranasan mo ng dahan-dahan ang sakit at pagpapahirap na gagawin ko sa'yo. Nakahanda ka na ba? Kanina pa ako gigil na tapusin ka. Inilabas ni Toryok ang isang pana at mga palaso na labis ang kinang. Tila mga hindi ordinaryong bagay ang mga yon. Kasunod na inilabas niya ang isang bote na may lamang kung ano. Inihagis niya yon sa ere papunta sa direksyon ni Turo na noon ay nakatayo lamang at nakangising nakatitig kay Toryok. Habang nasa ere ang bote ay inasinta niya ng palaso yon at pinatamaan. Pagtama ng palaso roon ay sumabog yon at naglabas ng napakakapal na usok na tumakip sa buong paligid kung nasaan ang dalawang magkatunggali. Doon na sinimulan ni Toryok na magpaulan ng mga palaso sa kinaroroonan ni Turo. Walang makita sa paligid, napakabilis na sunod-sunod na pagpana ang ginawa ni Toryok. Tila ba ginagamit nito ang kanyang pandama at pandinig upang alamin ang kilos ni Turo. Patuloy sa napakabilis na pagpana si Toryok hanggang sa narinig niyang umatungal si Turo. Doon siya huminto sa pagpana at kasunod nun ang unti-unting pagnipis ng usok na bumubulag sa kanila. Pagkaihip ng hangin ay tinangay nun ang natitirang usok sa paligid at muling makikita ang dalawang mandirigma. Nakaharap si Toryok kay Turo na nooy nakahawak sa kaliwang balikat nito na may nakabaong isang palaso. Umaagos mula roon ang napakaitim na dugo nito. Ano masasabi mo, Turo? Di na masama, Toryok. Hinugot ni Turo ang nakabaong palaso at inihagis sa lupa. Tsaka niya ipinagpagang balikat niyang may sugat na parabang walang nangyari. Maganda ang naging panimulang atake mo, Toryok. Ngayon, ako naman. Bago pa man makakurap si Toryok, ay nagulat siya ng isang malakas na suntok ang tumama sa kanyang sikmura at sa kanyang harapan ay naroon at nakangisi si Turo. Sinundan ka agad yon ni Turo ng isang napakalakas na suntok sa pisngi ni Toryok. Sinaluyon ni Toryok na hindi na nagkaroon ng pagkakataong makaiwas pa o masanggaman lang ang mga pag-atake. Bumalibag si Toryok at nagulat siya dahil nasa harapan na kaagad niya si Turo at binigyan siya ng isang napakalakas na sipa sa tagiliran. Naramdaman niya na parang lumagutok ang mga buto niya at napabalibag siya sa isang malaking katawan ng puno. Mabilis siyang bumangon kahit sumusuray-suray siya ng bahagya. Napaubo siya at naglabas ng dugo sa kanyang bibig. Anong masasabi mo, Toryok? Di na masama, Turo. Isang mabilis na pag-atake muli galing kay Turo. Pagtuhod sa pulsa baba ni Toryok na nagpaangat sa kanya sa ere at isang malakas na pagsiko sa dibdib nito na nagpabagsak sa kanya ng matindi sa lupa. Akala ko pa naman ay may ibubuga ka na, Toryok. Isang buwan kitang hinayaang magsanay. Tapos ito lang ang ihaharap mo sa akin. Mas mabuti pang pudpurin na kita hanggang sa di mo nakayanin. Napakahina mo! Ika ni Turo sa katunggaling nakadapa sa lupa at pilit na bumabangon. Palihim na nag-usal si Toryok tsaka humugot ng isang klase ng dahon sa kanyang supot na nasa bewang. Nginuya-nguya niya yon sabay mabilis na lingon kay Turo at idinura nito ang nginuyang dahon. Mabilis na isinangga ni Turo ang isang kamay nito sa idinurang dahon sa kanya at pagdikit noon sa kanyang palad ay Fuego! Pagsambit noon ni Toryok ay biglang lumiyab yon kaya nagulat si Turo at ipinagpagang kanyang nasusunog na kamay. Pagtingin niya ay wala na roon si Toryok.
Lumingalinga si Turo. Hinahanap sa paligid si Turyok. Ito na ba ang bagong paraan mo, Turyok? Ang pagtatago o pagtakas? Hindi ka na makakatakas sa akin, Turyok. Dahil alam kong nariyan ka! Tumalon ng napakataas si Turo patungo sa isang mayabong na puno at doon ay nahablot niya ang nakatagong si Turyok. Paghablot niya rito ay dinuraan muli ni Turyok ng ninunguyang kakaibang dahon sa mukha si Turo, sabay. Fuego! Nagliyab ng biglaan ang nakadikit na dahon sa mukha ng aswang na si Turo, kaya mabilis niyang pinagpaga ng kanyang mukha upang apulahin ang apoy. Nang tuluyang mawala ang apoy ay... Tapos na ang laro, Turyok! Ngayon, ako naman ang magpapakasaya! Bago pa man makakilos si Turo, muling naghagis ng bote si Turyok, kagaya ng una at mabilis na pinatamaan ng palasoyon at sumabog. Nabalot muli ng napakakapal na usok ang paligid. Sa pagkakataong yun, ay mabilis na tumakbo si Turyok palabas sa usok at nang makalabas na, ay dumurayon sa loob ng usok ng ninunguya nitong kakaibang dahon, sabay sigaw ng Fuego! Biglang nagliyab ang usok na sumunog sa lahat ng nasa loob nito. Isang malakas na paghiyaw mula kay Turo ang nagbigay ng ingay sa katahimikan ng kagubatan ng bundok. Matapos maglaho ang apoy at usok, ay nag-iwan yon ng iilang mga nasusunog pang mga puno sa paligid at nakita rin ni Turyok sa gitna nun ang nakatayo at nakayukong si Turo. Sira na ang damit pang itaas nun at umuusok ang buong katawan. Nakaligtas yon sa matinding panupok na atake ni Turyok. Isa ka ngang napakasamang damo, Turo, dahil hindi ka madaling mamatay. Tanong ko lang, Turyok, yun na ba ang mga ataking sinanay at pinag-aralan mo? Dismayado ako sa'yo. Akala ko pa naman ay may ilalakas ka pa. Ay nako, mas mabuti pang patay na lang kita. Masyado ang mayabang, Turo. Sa isang kisap mata ay nawala sa harapan ni Turyok si Turo at nagulat siya ng Mahina ka. Pagbulong bigla ni Turo na nasa likuran na ni Turyok at paglingon nito ay isang napakalakas na sampalang kanyang sinalo. Nabingi si Turyok at iniling-iling ang kanyang ulo. Mabilis na sinabunutan ni Turo si Turyok at ibinalibag. Hindi pa man yung tuluyang bumabagsak ay sinugod kaagad ni Turo yon at pinagkakalmot ng napakabilis. Nagtatalsikan sa ere ang dugo ni Turyok na dulot ng mga ibinigay na pagkalmot ni Turo. Pagpipira-pirasuhin kita, Turyok! Akmang ibabaon ni Turo ang matutulis niyang mga kuko sa likuran ni Turyok. Ngunit nagulat siya sa sorpresang atake ng binatang mangangaso. Isang buntot pagi ang mabilis niyang inihataw sa kalaban na tumama sa dibdib nito, kaya mabilis na umatrasyon. Inilapat ni Turo ang kanyang kamay sa dibdib nito at tinignan ang palad. Nakita niyang may dugong napakaitim. Nakakasugat pala yung latigo mo. Kaya kitang patayin gamit to, Turo. Hindi to laruan. Ikaw ngayon ang paglalaroan ko. Biglang mabilis na nasa likuran na ni Turyok si Turo. Akmang kakalmutin niya yon, ngunit nagulat siya sa mabilis na paghataw ni Turyok ng buntot pagi. Mabilis na nakaiwas si Turo at magbibigay muli ng isang pagkalmot, ngunit hindi niya napansin ang pagsipa mula kay Turyok na sinalo ng kanyang kaliwang bahagi ng muka. Sa lakas noon ay bumalibag si Turo. Mabilis na sinugod muli ni Turyok yon upang hatawin ang buntot pagi, ngunit naging napakabilis ng kilos ni Turo. Nagulat si Turyok
na nakahawak na si Turo sa kamay niyang may hawak sa buntot pagi at pinilipit yon ng halimaw. Mabilis na inagaw ni Turo ang buntot pagi tsaka inilayo kay Turyok. Itinapon niya yon sa dilim tsaka pinagpagpagpag ang mga palad nito. Paano ka na ngayon, Turyok? Wala na yung sandata mo. Kaya mo pa ba? Binato ni Turyok ng isang maliit na bato sa mukha si Turo. Ngunit umiwas ang aswang. Ngunit hindi niya napaghandaan na sa direksyon kung saan siya patungo dahil sa kanyang pag-iwas ay isang mabilis na pagsuntok mula kay Turyok ang papasalubong. Huli na at hindi naiwasan ni Turo ang atake. Sinalo ng tagiliran niya yon na nagpaangat sa kanya sa lupa, sabay headbutt ni Turyok sa kanya, kaya napaatras si Turo at napahawak sa mukha nito. Sinundan ka agad ni Turyok ng mabibilis na suntok sa katawan na hindi naiwasan ni Turo, kaya isang malakas na pagdagok ang iginanti nito at tumama yon sa ulo ni Turyok na nagpaluhod rito sa lupa. Sinundan ka agad ng tuhod ni Turo yon na sinalag ng dalawang braso ni Turyok. Mabilis na bumangon paatras si Turyok, ngunit mabilis siyang nahablot ni Turo at binigyan ng isang malakas na pagsiko sa muka ang mga ngasong manggagamot. Naramdaman ni Turyok ang paglagutok ng kanyang buto sa muka at nagdulot yon ng nakabukang sugat sa muka nito at naglalabas ng masaganang dugo. Mahilo-hilo si Turyok kaya iniling-iling nito ang kanyang ulo. Pansin mo ba, Turyok? Inilabanan kita ng mano-mano, pero wala ka pa rin binatbat. Sa tingin mo, may pag-asa ka bang manalo sa akin kung lalabanan kita ng seryoso at gagamitan ng buong lakas? Patuloy na iniiling ni Turyok ang ulo nito habang bahagyang paatras kong lumakad. Ay, wala nang pupuntahan to. Pagpipira-pirasuhin na lang siguro kita. Ano kayang uunahin kong putulin sa'yo? Kamay? Braso? Paa? Binti? Ika ni Turo. Marahang nilapitan ng makapangyarihang aswang na si Turo ang mga ngasong manggagamot na si Turyok. Paglapit ay kaagad sinikmuraan ng halimaw si Turyok ng napakalakas. Bahagyang umangat yon sa lupa, sabay kalmot ni Turo sa mukha ni Turyok. Napasigaw si Turyok at napaluhod. Napinsala ng pagkalmot ang kaliwang mata nito, sabay isang malakas na pagdarag ng siko nito pababa sa ulo ni Turyok na nagpasubsob at nagpadapa sa lupa sa kanya. Inapakan ni Turo ang ulo ni Turyok na tila pinapahalik yon sa lupa. Ito yung sinasabi ko sa'yo, Turyok. Yan, literal kitang inaapak-apakan ngayon at wala kang nagagawa. Ay, mahina kang kagaya ng mga kapatid ko, Turyok. Pare-pareho kayong mga walang kwenta. Isang malakas na pag-apak ang ginawa ni Turo sa ulo ni Turyok, kaya bahagyang bumaon ang mukha nun sa lupa. Hinawakan ni Turo ang buhok ni Turyok at iniangat siya. Pinagtatawanan ang hinang-hinang binata. Wala na yung kalaban-laban pa. Halos mawalan na ng malay. Tila wala na sa uliratang mga mata nito at napakaraming pinsala na ang makikita sa kanyang buong katawan. Ang mukha nito ay puno ng dugo at mga sugat. Halos hindi na makagalaw ito na kahit ano pang naising gawin sa kanya ni Turo ay tiyak na magagawa niya ng walang kahirap-hirap. Sayang ang panahong ibinigay ko sa'yo para magpalakas ka, Turyok. Kung ganito ka lamang kalakahina, dapat noon pala, tinapos na kita. Sayang lang ang naging paghihintay ko. Di bali, pagkatapos kitang katayin, sisimulan ko ng gawin ang gusto ko. Paglalaroan ko ang mga mahihinang nilalang dito sa mundo, at walang sino man ang makakapigil sa akin.
kakain ako at papaslang sa anumang paraang naisin ko at anumang panahon ko gustuhin. Paalam na sa'yo, Turyok. Ibinaon ni Turo sa kaliwang dibdib ni Turyok ang isang hintuturo nito na may napakahabang kuko. Ibinaon niya ng napakalalim at muling hinugot. Nawalan na ng malay si Turyok, tsaka niya ibinagsak yon sa lupa. Pinagmasdan ni Turo ang walang malay na si Turyok na nakahandusay sa lupa. Nakangisi yon at iniisip kung anong susunod na gagawin sa binata. Balak niyang pagpira-pirasuhin yon at kainin ang mga lamang loob nito, tsaka kunin ang ulo nito upang magsilbing tropeyo para sa kanya. Sinadya kong tirahan ka ng konting buhay. Gusto kong buhay ka habang pinagpipira-piraso kita. Isang masarap na hapunan para sa akin yun, Turyok. Ang iniisip ko lang ngayon, anong parte kaya ang uunahin ko sa'yo? Teka nga muna. Tumingin sa kalangitan si Turo at natanaw ang bilog at maliwanag na buwan. Biglang napalingon yon nang makarinig ng mahinang kaluskos mula sa kanyang likuran. Pinakiramdaman niya yon hanggang mula sa dilim ay lumabas ang isang gumagapang nabubuli. Mabilis na dumaan lang yon at muli ring naglaho sa dilim. Istorbo. Teka nga, ano na nga uli yung iniisip ko? Anong parte ang uunahin ko rito kay Turyok? Alam ko na. Uunahin ko ang mga binti niya. Tama. Muling nilingon ni Turo si Turyok. Ngunit nagulat siya nang biglang wala na roon si Turyok. Naglaho na lamang yun na parang bula. Ano? O paano? Nagtataka si Turo dahil wala nang malay at sapat na lakas si Turyok upang makatakas ng mabilis at hindi niya napapansin. Suminghot-singhot siya sa hangin, ngunit walang bakas ng amoy ni Turyok. Mabilis na kumilos si Turo at lumingalinga upang hanapin si Turyok. Walang bakas man lang ng dugo nito sa lupa o sa mga halaman, kaya papaanong nakatakas si Turyok? Galit na nagsisigaw si Turo. Gigil na gigil niyang hinanap sa kagubatan si Turyok. Samantala, wala pa ring malay si Turyok, hinang-hina at agaw buhay. Nakasabit siya sa balikat ng isang tao na naglalakad ng kalmado pero napakabilis ng pag-usad nito. Nagkamalay si Turyok. Mabilis itong napabangon. Iniikot nito ang paningin sa kanyang paligid. Nasa isang kwarto siya at nakaupo sa isang makalumang higaan. Iilang mga nakasabit na lampara ang nagbibigay liwanag sa kwartong yon. Tila makaluma ang estilo ng silid na yon at mga kagamitan. Napansin rin niyang nakabenda ang maraming parte ng kanyang katawan. Nakatakip rin ang benda ang kaliwang mata niya, kaya isang mata lamang nito ang nakakakita. Anong nangyari sa akin? Nasaan ako? Bulong ni Turyok sa kanyang sarili, tsaka hinawi ang kumot na tumatakip sa kanyang katawan. Ising ka na pala. Napabalikwas si Turyok sa pinanggalingan ng boses. Mula sa kadiliman ay unti-unting lumabas ang isang binatilyo. Napakapayat ng pangangatawan, sobrang puti ng balat at napakakapal ng buhok nito. Nakasuot yon ng kasuotang mahaba. Sino ka? Nasaan ako? Anong nangyari sa akin? Tanong ni Turyok sa binata. Kumalma ka. Ligtas ka na sa ngayon at hindi mo ako kalaban. Ako si Rakman, anak ako ng pinuno ng tribo na to na si Tandang Tirso. Mga lahi kami ng mga aswang. Oo, magkaiba tayo ng panig. Pero pakinggan mo muna ako. Ako ang nagligtas sa'yo kay Turo. Pinapanood ko ang laban ninyo
ng lingid sa kaalaman ninyong pareho. Nang plano ka ng katayin ni Turo, ay kinuha kita upang mailigtas mula sa mga kamay niya. Narito ka ngayon sa bahay ko. Nagamot na rin ang mga pinsala mo. Kailangan mo lang makapagpahinga. Paliwanag ng binatilyong si Rockman. Bakit mo ako niligtas? Hindi ba't magkaiba tayo ng panig? Tanong ni Turyok. Tama ka. Magkaiba tayo ng panig at hindi mo rin ako kakampi. Pero iisa lang ang kaaway natin. Kaaway? Sino? Si Turo? Oo. Ang walang yang demonyong yon. Pinatay niya ang ama ko upang nakawin ang bertod na ipinagbabawal para sa kanyang pansariling hangarin. Nararapat na maparusahan siya. Gustuhin ko mang akong pungulbos sa kanya. Ang problema, hindi sapat ang kakayahan ko para gawin yon. Alam kong ikaw lang ang pupwedeng makagawa nun sa kanya. Kaya kita niligtas. Magpalakas kang muli para makalaban sa halimaw na yon. Dahil kung walang makakapigil sa kanya, ay tuluyan ang lalaganap ang kasamaan dito sa mundong ginagalawa natin. Pati kaming mga aswang na nagpapakabuti ay apektado. Pero natalo ako sa laban namin at muntik na niya akong nakatay kung di mo ako niligtas. Huwag na huwag mong kakalimutan, Totoryok. Kapag sumuko ka ngayon at tinanggap na panalo na si Turo, tapos na rin tayong lahat. Lalaganap na ang kaguluhan sa mundo. Maraming inosenteng buhay ang mawawala. Maraming masasamang nilalang ang susunod kay Turo at magkakalat siya ng lahi. Hahayaan mo bang mangyari yon, Turyok? Ika ni Rockman. Pero anong gagawin ko ngayon ganitong kalagayan ko? Naaalala mo ba kung paano walang awang pinaslang ni Turo ang mga magulang mo? Biglang nanlaki ang mga mata ni Turyok at unti-unting naramdaman ni Rockman ang lakas ng aura nito. Tila nababalutan ng liwanag ang kanyang katawan. Napaatras si Rockman at namangha. Noon di mabilis niyang pinakalma si Turyok. Turyok, tama na yan. Kumalma ka. Ayaw mo naman sigurong maramdaman ni Turo ang presensya mo sa paligid at matuntun ka sa kalagayan mong yan, di ba? Magpalakas ka muna upang nang sa gayon ay nakahanda ka sakaling maganap ang susunod yung paghaharap. Kumalma si Turyok at matapos yon ay inabutan ni Rockman ng isang tasang maligamgam na tubig para uminom. Ramdam ni Rockman ang galit na namuo sa katauhan ni Turyok nang banggitin ito ang tungkol sa mga magulang. Alam mo ba kung saan nagkukuta si Turo? Hindi, Turyok. Walang nakakaalam. Ang pagtuunan mo ng pansin ngayon ay ang pagpapagaling mo at pagpapalakas palalo. Pero wala na tayong panahon pa para magsanay ako uli. Gusto mo bang pagka nagkaharap kayo ni Turo ay tuluyan ka na niyang makatay? Siyempre hindi, at hinding-hindi ako papayag. Kaya magpagaling ka, magpalakas muli, at mas higitan pa ang kakayahan mo. Natahimik si Turyok at nag-isip ng malalim. Tutulungan kitang mas mabilis na gumaling, Turyok. Sa tulong ng mga halamang gamot at mga orasyong nalalaman ko, mananatili ring lihim ang tungkol sa'yo. Iingatan nating hindi ka matunto ni Turo. Ang hihilingin ko lamang sa'yo, anuman ang makarating na balita sa'yo tungkol sa mga gagawin ni Turo sa mga tao, huwag mo munang masyadong dibdibin. Kailangang ituon mo ng matindi ang atensyon at lakas mo sa muli mong pagsasanay. Matapos mag-usap ng dalawa, iniwan na ni Rockman si Turyok upang makapagpahinga at manumbalik ang lakas nito. Kinabukasan, pagpasok ni Rockman sa kwarto kung nasaan si Turyok, naabutan niyang wala na roon ang binata. Ngunit isang papel ang nakita nito
na nakapatong sa mesa. Isa yung liham mula kay Turyok. Binuksan niyo ni Rakman upang basahin. Rakman, una sa lahat, maraming salamat sa pagligtas mo sa akin. Umalis na ako nang hindi na nagpapaalam ng personal. Hindi ko nasasabihin kung saan ako tutungo. Basta tutungo ako sa lugar kung saan ako muling magsasanay at mas magpapalakas upang sa muling pagharap namin ni Turo ay magagawa ko na siyang talunin upang pagbayarin siya sa mga nagawa niyang mga kasalanan at kasamaan. Pangako ko sa iyo, bibigyan ko ng hustisya ang pagpaslang niya sa ama mo. Muli, maraming salamat, Rakman. Palagi kayong mag-iingat at mas piliin ninyong maging mabuti. Turyok. Saad sa liham ni Turyok. Samantala, tatlong araw ang nakalipas. Sa loob ng isang napakalamig na kuweba sa isang kabundukan, nakaupo at nagninilay si Turyok. Makikitang katakatakang magaling na ang mga sugat nun. Mukhang nasa ayos na ang kondisyon niya, maliban lang sa kaliwang mata niya. Kulay purong puti na ito dahil nabulag ito gawa ng naging pagkalmot dito ni Turo. Pero hindi yun hinayaan ni Turyok na makaapekto sa kanya. Muling nanumbalik sa pagsasanay sa lahat ng aspeto si Turyok. Desidido itong singilin si Turo sa lahat ng kasamaang ginawa nito. Sa kabilang banda, isang matinding lagim ang nararanasan ng isang baryo. Pananalasang mula sa isang di pa nila natutukoy na nilalang. Nasa 12 katao na ang napapaslang at patuloy pang madaragdagan. Dahil sa tuwing lumilipas ang mga oras, may panibagong mga biktima na naman ang inuulat na nasawi. Lahat ay may pagkakapareho ng sinapit. Wakwak ang mga katawan at walang mga laman loob at dugo. Ang iba ay aswang ang itinuturong gumagawa. Ang iba naman ay mabangis na klase ng hayop. Ang iba naman ay isang serial killer na paghala-gala. Maraming katanungan ngunit iisa ang idinudulot nito sa mga tao roon. Matinding takot at pangamba. Pangambang baka ang susunod na biktima ay sila o kanilang mga mahal sa buhay. Ang totoo, inapakahusay kumilos ng gumagawa ng salot sa lugar na yon. Gusto niyang maramdaman ng lahat ang takot. Takot na sa anumang dako ay maaaring lumitaw ang panganib sa kanila at maging biktima ng isang malupit na nilalang. Ganito pala ang pakiramdam kapag palagi kang busog sa tao. Pakiramdam ko'y mas lalo kong lumalakas. At kapag mas lalong lumalakas, ay mas lalo kong nagugutom. Wala naman ang pupwedeng pumigil sa akin. Lahat pupwede ko nang gawin. Nasisiguro kong si Turyok inilamon na rin ang takot. O baka naman nasawi na rin dahil sa mga pinsalang iniwan ko sa kanya. Ngayon, akin na lahat ng tao. Ako na ang maghahari sa sangkatauhan. Maambisyong sambit ni Turo habang nasa tuktok ng isang mataas na bangin kung saan tanaw niya ang kabuuan ng baryong sinasalanta niya. Samantala, sa loob ng kuweba, patuloy sa pagsasanay si Turyok. Iba't ibang klase ng pagsasanay upang mapalakas ang lahat ng elemento ng kanyang katauhan. Hindi nito alintana ang pagkabulag ng kanyang kaliwang mata, bagkus ay piniringan pa niya ang parehong mga mata. Ito ay upang hindi siya mas magdepende sa kanyang paningin, bagkus ay mas hasain pa ang ibang pandama niya. Mas pinatibay rin ni Turyok ang katawan sa pamamagitan ng mabibigat na pagsasanay pisikal. Pati ang pagbibigay ng iba't ibang pag-atake sa mga malalaking bato. Pusa rin niyang inihahampas ang katawan sa mga gahiganting mga bato sa kuweba.
Grabing pinsala rin ang natatamo ni Turyok sa pagsasanay na kanyang ginagawa. Ngunit nakapagtatakang mabilis na gumagaling ang mga ito. Nag-aalab rin ang orang bumabalot rito habang siya ay nag-e-ensayo. Makalipas ang isang linggo, isang apoy ang nagbibigay liwanag sa loob ng kuweba. Naroon nag-iihaw ng kanyang nahuling baboy ramo, si Turyok, para sa kanyang hapunan. Hinuli niya ito nang walang anumang sandatang ginamit. Gamit ang isang kamay niya ay nagawa niyang mahuli yon habang nakapiring pa ang mga mata. Nilasap ni Turyok ang kanyang masarap na hapunan at matapos ang isang pangmalakasang pagkain nito ay nagpahinga muna siya. Planong magpahinga ng kahit isang oras lamang bago bumalik sa kanyang pagsasanay. Matapos ang isang oras na pahinga nito, ay bumalik siya sa pagsasanay. Napakabilis na ng kilos nito. Sobrang bilis na animo mahihirapang masundan ng mga ordinaryong paningin. Tila hangin yon kung kumilos at ang nakakagulat din ay kung paano niya pinagbabasag ang mga malalaking bato gamit ang kanyang mga kamao, binte, siko, tuhod, pati ang kanyang noo na ipinanghampas niya sa isang malaking bato na nagawang madurog. Umanda ka sa paniningil ko, Turo. Hinding-hindi mo na ulit ako matatalo. Sisiguraduhin kong matatapos na ang kasamaan mo. Bulong ni Turyok sa kanyang sarili. Hindi siya tumigil magsanay ng walang kapaguran. Sinisiguro niyang mas higit pa sa kanyang inaasahan ang mailalabas niyang lakas. At hinding-hindi na magagapi pa ni Turo dahil natitiyak niya na kung matalo man siya ni Turo sa susunod nilang paghaharap ay hindi na siya hahayaang makatakas nun. At syempre, hinding-hindi papayag si Turyok na matalo pa siya ni Turo. Handa siyang ibigay ang lahat upang tapusin ang napakasamang nilalang na nananalasa ngayon sa mga inosenteng tao. Kaunting panahon na lang, mabibigyan ko na ng hustisya ang lahat. Samantala, patuloy na tumataas ang bilang ng mga nagiging biktima ni Turo. Lahat tila nangangapa sa dilim. Hindi nila matukoy kung sino ang salarin dahil nananatiling tahimik ang kilos ni Turo. Natutuwa siya sa kakaibang takot na nagahari ngayon sa mga tao sa mga lugar na kanyang pinipeste. Wala siyang kaalam-alam na ang mandirigmang nauna na niyang tinalo ay buhay at naghahanda na sa muli nilang paghaharap. Kapag nagsawa ako sa pananakot sa lugar na to, tsaka ako'y kakalat ang aking lahi at mag-iipon ng mga sasama sa akin. Lahat ng sasama ay gagawin kong mga alagad at ang mga tatanggi ay sasapitin ang kagaya ng sa mga naging biktima ko. Mga mahihinang nila lang. Wala na kayang pupwedeng lumaban sa akin para mabuhayan ako ng dugo. Ay, tingin ko wala na talaga. Yung mandirigmang si Turyok nga walang binatbat. Malamang wala na talaga. Kaya itong mga mahihinang nilalang na lang ang pagdidiskitahan ko. Ika ni Turo habang nasa taas ng isang bangin at pinagmamasda ng bilog na buwan habang tanawang kabuuan ng baryong kanyang napiling salantain. Rakman, palagay mo ba kakayanin ni Turyok na matalo si Turo? Tanong ng isang aswang sa tribo nila Tandang Tirso na si Elias. Malaki ang tiwala ko kay Turyok. Nakakayanin niyang magapi si Turo. Sagot ni Rakman. Eh bakit hindi natin siya tulungan, Rakman? Nang sa ganon eh, mas malaki ang chance ang matalo niya si Turo. Mungkahi naman ni Mel na kasamahan nila. Makakagulo lang tayo sa kanya, Mel. Naniniwala akong
may ilalabas na malakas na kapangyarihan si Turyok na tatalo kay Turo. Ganun ba? O paano ko naman nakakasiguro? Tanong muli ni Elias. Dahil sa kasabihan ng aking amang Tirso, pinanghahawakan ko ang salita niya palagi na piliin nating maging mabuti. Dahil kahit gaano pa kalakas ang isang nilalang na masama, eh mayroong isang nilalang sa panig ng mabuti ang higit sa kanya. Ang kailangan lang namang mangyari ay mailabas ni Turyok yon. At naniniwala kong siya ang tatapos sa kasamaan ni Turo. Paano kung hindi mailabas ni Turyok ang tunay niyang lakas? At matalo siya ni Turo? Huwag naman sana, pero katapusan na nating lahat. Ika ni Rakman sa dalawang kasama nito na nagpupulong sa isang mesa sa balkonahin ng kanyang bahay. Tahimik ang gabi nun. Malamig ang simoy ng hangin. Unti-unting palakas ng palakas ang ihip nito. Hanggang namatay ang apoy ng maliit na sulo sa gitna ng kanilang mesa dahil sa lakas ng hangin. Tahimik ang tatlo at nagtititigan. Hanggang sa... Pwede ba akong sumali sa kasiyahan ninyo? Mabilis na napalingon ang tatlo sa direksyon kung saan nang galing ang boses. Pagtama ng kanilang mga paningin ay nakita nilang nasa tuktok ng isang poste sa labas ng bahay ni Rakman nakatayo si Turo. Pasensya na, pero hindi kami tumatanggap ng bisita. Sino bang nagsabi sa inyo na kailangan ko ng pahintulot ninyo? Paikpit na ipinagbabawal ang mga demonyo rito. Kagaya mo? Pare-pareho lang tayo. Magkakalahi, magkakadugo, magkakatulad. Narito ko para alukin kayo ng isang bagay. Isang beses ko lang itong sasabihin at hindi ko na uulitin. Ipili lang kayo. Sasama kayo sa akin at magiging mga alagad ko. O tatanggi kayo at tatapusin ko kayong lahat sa karumal-dumal na paraan. Nagsasayang ka lang ng panahon mo, Turo. Mas mabuti pang umalis ka na rito. Ay, sinabi ko ng isang beses ko lang sasabihin eh. Walang sisihan. Mabilis na umatake si Turo. Bigla na lamang itong lumitaw sa likuran ni Mel. At mabilis nitong isinaksak ang kamay nitong may matutulis na kuko. Tsaka dinukot ang puso ni Mel mula sa likuran nito. Hindi na nagawa pang magsalita ni Mel at bumagsak na yon sa sahig. Kaagad na umatake si Elias ng mabibilis na suntok at sipa. Tsaka niya mabilis na hinugot ang isang matalas na buto ng hayop na nasa kanyang bewang. Iniumang niya ng isang pagsaksak. Ngunit mabilis na sinalo ni Turo ang kamay nun at binali. Napasigaw si Elias sa sakit at napaluhod. Sa isang isap mata ay nasa likuran na ni Elias si Turo at walang ano-ano'y pinilipit nito ang leeg ng binatang aswang kaya bumagsak yun sa sahig na wala ng buhay. Pagkatapos ko sa'yo, uubusin ko ang lahat ng aswang rito sa baryo ninyo, Rakman. Kagaya ng ama mong si Tirso, wala ka rin magagawa. Wala na rin sino bang makakapigil sa akin. At alam mo yan. Pagsisisihan mong tumanggi kayo sa alok ko. Darating din ang katapusan mo, Turo. Halika, subukan mo ko. Umaktong tila pinapasugod ni Rakman sa kanya si Turo na ikinangisi ng napakalakas na aswang. Kaya sumugod yon ng napakabilis. Pagwasiwas niya ng isang mabilis na pagkalmot ay nawala sa kanyang kinatatayuan si Rakman at isang malakas na pagdagok ng siko mula sa likod ni Turo ang kanyang natanggap galing kay Rakman. Ininda ni Turo yon at mabilis na nasundan ang pagsipa sa kanyang sentido
dahilan para mapabalibag si Turo sa labas ng bahay ni Rakman. Hindi nag-aksaya ng panahon si Rakman at muling sinugod si Turo at pinaulanan ng suntok. Ngunit lahat ng pag-atake niyang yun ay sinalaglang ni Turo gamit ang kanyang isang kamay. Isang malakas na pagsampalang iginanti ni Turo na nagpatalsik kay Rakman. Sumadsad siya sa lupa at pagbangon niya muli ay nasa likuran na niya si Turo at mabilis na ibinaon ang kamay nito sa kanyang likuran. Lumusot yon sa kanyang dibdib kasunod ang paglabas ng dugo sa bibig ni Rakman. Sayang dahil hindi ninyo tinangkap ang alok ko. Kung inaakala mong mapipigilan mo ako, nagkakamali ka dahil wala nang iba pang mas hihigit sa akin. Mag-antay ka lang. Darating din ang panahong tatalunin ka niya. Siya ang magwawakas ng kasamaan mo. Wala na rin namang say-say ang sasabihin mo eh. Kung meron man, tatapusin ko lang siya. Humanda ka, Turo. Dahil nasisiguro kong hahanapin ka niya kahit saan ka pang lupalop magpunta. Ano? Sino ba yung tinutukoy mo, ha, bata? Pagsisisihan mong hindi mo pa siya tinapos. Ano? Si Turyok ba ang tinutukoy mo? Ang taong minsan ko nang tinalo at kamuntikan ko nang kinatay? Nagpapatawa ka ba? Nasaan siya ngayon? Mag-antay ka lang, Turo. Hahanapin ka niya at hinding-hindi mo siya mapagpataguan. Muling hinugot ni Turo palabas ang kamay nito sa katawan ni Rakman. Tsaka nito muling ibinaon mula sa likuran at pagtagos nyon sa dibdib ng binata ay hawak na ni Turo ang puso nito tsaka hinugot palabas. Binitawan niya si Rakman at bumagsak yon na wala ng buhay. Kung totoo man, Turyok, na buhay ka nga at naghahanda para sa akin, siguraduhin mong sa pagkakataong ito ay mas malakas ka na at makakasabay ka na sa akin. Ika ni Turo mag-isa habang pinagmamasdan ang nasa kamay nitong tumitibok pang puso ni Rakman. Noong gabing yun din ay inubos ni Turo ang mga natitirang katribo ni Rakman at wala siyang tinira maski isa. Matapos ang isang madugong pagpatay ni Turo sa buong tribo ni Tandang Tirso, ay nagtungo yun sa bundok. May tila kung ano kasing nag-uudyok sa kanya na tumungo roon. Hindi niya maipaliwanag pero kakaibang pagkatakamang kanyang nararamdaman. Takam na hindi dahil sa gutom, kundi dahil sa isang hindi maipaliwanag na pananabik. Mabilis ang kilos nitong tumungo sa kagubatan ng bundok. Habang nagpapatuloy siya sa pagbaybay, ay tila mas tumitindi ang pananabik na kanyang nararamdaman. Nanggigigil siya kaya mas binilisan pa nito ang kilos. Sa kalagitnaan ng kagubatan ay nakita ni Turo ang isang kuweba. Mas lalong tumindi ang nararamdamang pananabik nun. Tila mas naging demonyo pa ang pakiramdam nun. Lumawit ang dila sa labis na pananabik at tumutulo pa ang malapot nitong laway. Sa pakiwari ni Turo ay nasa loob ng kuwebang yon ang kasagutan sa kanyang kakaibang nararamdaman. Kaya naman tuluyan niyang pinasok yon. At nang makarating sa bungad, inanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang nakita.
naabutan ni Turo sa loob ng kuweba ang isang napakalaking baboy ramon na nakatuhog sa isang kawayan. Nakahiwalay na ang mga laman loob nun at katabi nun ang isang apoy na pinagniningas ng mga magkakapatong na mga kahoy. Ano? Ito ba ang dahilan na nag-udyok sa akin na tunguhin ang lugar na to? Tanong ni Turo sa kanyang sarili. Suminghot-singhot siya sa paligid. Ibinalik niya ang paningin sa baboy ramo. Nagngangalit ang mga ngipin niya at pumikit. Kasunod noon ay ang pagnisi niya, tsaka nagsalita ng... Ikaw pala ang dahilan kung bakit ako napapunta rito. Totoo nga ang sinabi ng walang kwentang si Rakman. Inaasahan ko ang pagdating mo, Turo. Sagot ni Turyok na nakatayo 5 metro ang layo sa likurang bahagi ni Turo. Akalain mo nga naman at sinwerte ka pang makaligtas noong huli nating paglalaban, ano? Pero wala pa rin namang magbabago. Ayun nga lang, sa pagkakataong ito, sisiguraduhin kong hindi ka na makakaligtas pa. Patulad ka pa rin ng dati. Masyado ang maraming satsat. Nagsanay ka bang mabuti? Sana naman sa pagkakataong to, kahit paano'y makasabay ka na sa akin. Nga pala, yung mga sandata mo, pasensya na at nasira ko lahat noong iniwan mo. Ikaw naman kasi, bigla ka na lang tumakas. Ayun, napagbalingan ko ng inis ko, kaya pinagsisira ko na lahat. Ganun ba? Huwag ka mag-alala. Hindi ko na kailangan pa ang mga yon. Sapat na ang mga kamay ko para tapusin ka. Mayabang ka, Turyok. Tignan natin kung makaligtas ka pa ngayon pagkatapos kitang pulbusin. Unti-unting humarap si Turo kay Turyok. Nakangisi at nagkatitigan sila ng mata sa mata. Nagsusukatan ng lakas ng presensya. Nabalot ng nagliliwanag na aura ang buong katawan ni Turyok, habang si Turo naman ay nabalot ng napakaitim na orang tila manipis na usok. Marahang lumapit ang dalawa sa isa't isa hanggang sa maging sobrang magkalapit na ang mga to. Hanggang sa... Bulaga! Mabilis na nawala sa harap ni Turyok si Turo at nasa likuran na niya yon. Akmang bibigyan niya si Turyok ng isang malakas na pagsuntok, ngunit naging mas mabilis ang kilos ni Turyok at isang siko patalikod ang ibinigay niya kay Turo na tumama sa dibdib nito. Napaatras ang aswang, ngunit hindi siya nagkaroon ng pagkakataong maiwasan ang pagsipa pa itaas ni Turyok na sinalo ng baba nito, kaya napaangat siya sa kinatutong-tungang lupa. Mabilis na sinundan ni Turyok ng 3 malalakas na pagsuntok sa dibdib si Turo at napabalibag yon sa 4 na pagsuntok. Gumulong-gulong pa sa lupa ang aswang dahil sa lakas ng pagkakabalibag rito. Pabangon pa lamang sana ito, ngunit na sorpresa siya nang nasa likuran na si Turyok at hawak na ang kanyang ulo. Isang malakas na paghampas ni Turyok ng mukha ni Turo, pangudngod sa lupa. Bumaon ang ulo nito, tsaka tumalon pa atras si Turyok at pinagmasda ng aswang na nuoy nakasubsob. Ano masasabi mo, Turo? Hindi na masama, Turyok. Kaagad na bumangon si Turo sa pagkakasubsob nito sa lupa at pinagpaganang sarili. Mabilis itong sumugod sa mandirigma at nagpaulan ng mabibilis na pagsuntok at pagsipa. Hinaluan pa niya ng mga pagkalmot at pagsaksak gamit ang matutulis na kuko sa kanyang mga kamay. Lahat na iiwasan at nasasalag ni Turyok. Napakabilis ng pagkilos ng dalawa
Parang pinaglalaroan nila ang oras. Ngunit isang pag-atake mula kay Turo ang hindi inasahan ni Turyok. Biglang lumabas ang napakahabang dila nito at pumulupot sa leeg ng mandirigma. Hinigpitan yun ang sobra ng aswang at hinila si Turyok gamit yun. Paglapit ng mandirigma ay binigyan ng malalakas na pagsuntok ni Turo sa mukha ito. Hindi nagkaroon ng pagkakataong makadepensa si Turyok dahil sa bilis ng mga suntok na yon. Kaya pinisil ni Turyok ang dila ni Turo at ibinao ng mga daliri nito doon. Naramdaman yon ni Turo kaya naman bumitaw sa pagkakapulupot ang dila nito sa mandirigma. Nagkahiwalay ang dalawa. Itinago muli sa loob ng bibig ni Turo ang kanyang mahabang dila habang si Turyok naman ay pinunasan ang dugo sa mukha nito na idinulot ng mga mabibilis na pagsuntok ni Turo. Mas bagay pala sa'yo ang purong puti ang mata, Turyok. Hayaan mo, gagawin nating dalawa yan. Mas gusto ko na ang puti ang mga mata kaysa itimambudhi. Ikaw ang sasabunin ko para pumuti kang demonyo ka. Kung ganun, hindi na kita bibigyan ng pagkakataong makapaghugas dahil puburahin kita. Pazigzag ang galaw ni Turong lumapit kay Turyok, tsaka lumipad ng mabilis at nagpakawala ng isang malakas na pagtuhod na nasalag ng mandirigma. Sinundan agad ni Turo yon ng magkabilang pagkalmot. Nagmintis ang una, ngunit sinalag niya ang ikalawa na nag-iwan ng sugat sa brasong pinansalag ni Turyok. Sinundan ka agad ng pagsipa ni Turo sa sikmura ni Turyok, kaya napaatras ang mandirigma. Dinagukan ng magkadikit na kamay ng aswang ang likuran ni Turyok, kaya napaluhod yon dahil sa lakas. Tsaka kaagad nagpakawala ng isang pagtuhod pa itaas na sinalo ng dibdib ni Turyok. Napaangat siya ng bahagya, tsaka isa uling pagdarag ng siko ni Turo sa likuran ni Turyok, kaya napasubsob yon sa lupa. Akmang aapakan ng aswang ang ulo ni Turyok, ngunit nagulat siya sa biglang paghawak ni Turyok sa paa nito, tsaka yon mabilis na biglang bumangon at ibinalibag si Turo. Hinabol niya yon habang nasa ere at pumaibabaw rito. Tsaka niya pinaulanan ng malalakas na suntok sa tiyan hanggang sa bumagsak sila sa lupa at patuloy pa rin si Turyok sa pagsuntok. Bumaon na sila sa nagbitak na lupang kinabagsak nila. Patuloy pa rin sa mabibilis at malalakas na suntok si Turyok at isinunod niyong patamaan ng mga suntok ang mukha ng halimaw. Nagtatalsika ng itim na dugunon. Sinusubukan ni Turo na hulihin ang mga kamay ni Turyok, pero bigo ito. Umamba siya ng pagkalmot at ibinao ng matatalas na kuko nito sa tagiliran ni Turyok, kaya napahinto yon at napatayo, tsaka umatras ng bahagya. Babangon na sana si Turo, ngunit tumalon ng mataas si Turyok at ibinagsak ang kanyang sarili na inilagay ang lahat ng kanyang bigat sa kanang sakong nito na ibabagsak niya sa katawan ng aswang. Pagbagsak nito ay nabalot ng makapal na alikabok ang paligid. Unti-unting numipis ang alikabok hanggang sa bumalik na ulit sa linaw ang mga tanawin. Makikitang nakatukod ang isang tuhod ni Turyok sa lupa habang nakatapak naman ang kabila. Nasa likuran niya si Turo na nakapulupot ang braso sa kanyang leeg na sumasakal sa mandirigma. Pilit na tinatanggal ni Turyok ang pagkakasakal ng kalaban sa kanya. Tumatawa-tawa pa si Turo na makikitang duguan ang muka at napakaraming pinsala. Unti-unting pumipikit ang mga mata ni Turyok na labis na ikinatuwa ni Turo. Ngunit... Malakas na itinusok ni Turyok patalikod ang kanang hintuturo nito sa kanang mata ni Turo. Bumaon yon
at kaagad sumambulat ang napakaitim na dugo mula roon. Napasigaw at napabitaw si Turo sa pagkakasakal kay Turyok. Umatras ito at napahawak sa kanyang napinsalang mata. Ngayon, Turo, patas na tayo. Walang yaka, Turyok! Pagbabayaran mo to! Hindi muling nakapiyok si Turo nang tinuhod siya sa mukha ni Turyok. Humagis ito at hinabol ng mandirigma. Inihampas ni Turyok ang palad nito sa mukha nang nasa ering si Turo, kaya bumagsak yun sa lupa, tsaka idinarag ang kanang siko nito sa kaliwang bahagi ng dibdib ng aswang. Napabuga ng dugo ito mula sa bibig, tsaka inapak-apakan ni Turyok ang mukha nito habang nakatihaya sa lupa. Nahuli ni Turo ang paan ni Turyok, tsaka ibinaon doon ang mga kuko nitong pagkatalas-talas. Gumuhit sa mukha ni Turyok ang sakit, kaya pinilit niyang hatakin ang kanyang paa, ngunit mas lalo pang ibinaon ni Turo ang kanyang mga kuko rito. Kaya naman sinubukan muling ibaon ni Turyok ang isang daliri nito sa kabilang mata ni Turo. Naging maaga pang aswang at kaagad tinapik ang papasugod na kamay ni Turyok, tsaka ito gumulong sa lupa upang makaiwas. Balak mong bulagi ng kabilang mata ko, ha? Pwes, kukunin ko muna ang kabilang paningin mo. Sumugod ng napakabilis ng aswang. Sa pagkakataong ito ay puro pagkalmot ang ginawa niya. Sobrang bilis kaya naman kahit naiiwasan ni Turyok ang ilan sa mga atake nito, eh may mga tumatama rito na nag-iiwan ng malalaking sugat, kaya makikitang sobrang duguan ng mandirigma ng kabutihan. Inilabas ni Turo ang dila nito na pumulupot sa katawan kasama ng mga braso ni Turyok. Dahilan para hindi na ito makakilos at makadepensa. Huli ka. Isang brutal na pagkalmot sa mukha ni Turyok ang ibinigay ni Turo, kaya napasigawang binata. Puntirya ni Turo ang natitirang matang nakakakita ni Turyok. Tapos ka na, Turyok! Akmang ibabaon ni Turo ang mga matutulis nitong mga kuko sa leeg ni Turyok. Ngunit... Isang napakalakas na pagsipa pa itaas mula kay Turyok na tumama sa maselang itlog ni Turo. Napabitaw sa pagpulupot ang dila nito. Pagkalas ng dila ay binigyan ni Turyok ng isang paikot na sipa patalikod ang aswang, kaya na itulak yon ng ilang metro. Unti-unting iniangat ni Turyok ang mukha nito at makikitang hindi na pinsala ang kabilang mata nito. Gahiblang distansya lamang mula sa mata nito ang malalim na sugat mula sa pagkakakalmot ng kanyang kalaban. Hindi na kita patatagalin pa, Turyo! Galit na sinugod ni Turo ang mandirigma. Sa pagkakataong yun ay ginamit niya ang mahabang dila nito bilang isang latigo, kasabay ng iba't ibang pag-atake kagaya ng suntok, sipa, siko, tuhod at pagkalmot. Lahat iniiwasan ni Turyok habang nakapikit ito. Mas lalong nakaramdam ng pagka-insulto ang aswang na si Turo, kaya mas binilisan pa niya ang pag-atake habang sumisigaw dahil sa galit. Isang diretsong pagsuntok mula kay Turyok ang lumusot sa depensa at tumama sa sikmura ni Turo. Natigilan at napaatras yun, tsaka napahawak sa kanyang sikmura. Umusal si Turyok ng napakabilis na salita. Sunod na nabalutan ng liwanag ang mga kamay nito. Pag-angat ng ulo ni Turo ay siya namang pagsugod ni Turyok.
mabibilis na pagsubok ang ibinigay nito kay Turo. Bawat pagtama nun ay nag-iiwan ng apoy kung saan mang parte ng katawan ng aswang ito tumama. Walang nagawa si Turo kundi mapahiyaw habang sinasalo ang mga pag-atake. Pagbabayaran mo lahat ng mga kasamaang ginawa mo! Sigaw ni Turyok habang patuloy sa pagpapaulan ng mga nag-aapoy na mga suntok. Hanggang sa ibinigay ni Turyok ang isang napakalakas na suntok na panghuli sa serye ng atake na nagdulot ng isang pagsabog. Nabalot ng usok ang loob ng kuweba kung saan naglalaban ang dalawang mandirigma. Ang aswang na mula sa panig ng dilim na si Turo at ang mandirigma ng liwanag na si Turyok. Unti-unting numipis ang kanina'y makapal na usok hanggang sa naging malinaw na si Turyok ay nakatayo habang nababalutan ng nagliliwanag na ora at unti-unting bumabangon si Turo na nooy mas makapal na ang napakaitim na ora na bumabalot rito. Nakabuka ang bibig nito at mula roon ay lumalabas ang napakaitim na usok sa bawat paghinga niya. Malaki na nga ang inilakas mo, Turyok, mula nung huli tayong nagkaharap. Binabati kita dahil natuwa ako sa ipinakita mo. Hindi ko inaasahang magagawa mong lumakas ng ganyan sa loob lamang ng maikling panahon. Pero iisa lang ang kahihinatnan ng pagkaharap natin ngayon. Yun ay ang masasawi ka sa mga kamay ko. Nagkakamali ka! Dahil ang pagkaharap natin ito ay ang paniningil ko sa iyo sa lahat ng mga kasalanan at kasamaan mo. Ako ang tatapos sa iyo at wala kang magagawa para baguhin yon. Muling nagpakiramdaman ng dalawa, nagkatitigan habang nasa ilang metro ang layo nila sa isa't isa. Sa pagkakataong yon ay dihamak na mas malakas na ang mga orang bumabalot sa kanila. Mukhang ilalabas na nila ang lahat ng meron sila sa labang yon. Parehong gustong magapi ang isa't isa. Hanggang sa... Bulaga! Biglang lumitaw ang makapangyarihang aswang na si Turo sa harapan ng mandirigma ng liwanag na si Turyok at bumitaw ng isang pagsuntok. Sinalubong yun ni Turyok ng kanyang malakas ding pagsuntok at pagtama ng kanilang mga kamao ay bumako ng parehas nilang mga paa sa lupang kanilang tinutungtungan. Sobrang lakas ng impact noon at nagdulot ng mahinang pagyanig sa loob ng kuweba. Nagsimulang maglaglaga ng mga bato sa itaas at nagkaroon ng mga bitak sa haligi ng kuweba. Sunod ang paghampas ni Turo ng kanyang noo sa mukha ni Turyok. Ngunit isinalubong ni Turyok ang kanyang noo at nagdulot na naman yon ng napakalakas na impact. Malapit nang magliwanag dahil unti-unti nang numinipis ang dilim sa labas. Isang pagkalmot ang pinakawala ni Turo na tumama sa dibdib ni Turyok. Ngunit hindi na yon ininda pa ng mandirigma kahit pa napakalakas ng paglabas ng dugo mula roon. Sumugod na rin siya gamit ang mga nagliliwanag na kamay at mga paa. Ang mga mata na rin ni Turyok ay nabalot na ng liwanag na kulay puti. Bawat pag-atake nila sa isa't isa ay nagdudulot ng malakas na impact na nakakaapekto sa kanilang kinalalagyang lugar. Bawat pagtama ng mga atake ni Turyok ay panandali ang nag-iiwan ng apoy sa katawan ni Turo habang ang aswang naman ay iniiwanan ng malalalim na sugat ang mandirigma. Walang gustong magpadaig. Inilabas nilang pareho ang kanilang buong lakas at kapangyarihan upang magapi ang bawat isa.
Hindi na nila inalintana pa ang mga pinsalang kanilang natatanggap. Patuloy ang pagyanig sa kuweba dahil sa nagaganap na labanan ng dalawang malalakas na nilalang sa magkabilang panig. Nababalot na ng kanyang sariling dugo ang buong katawan ni Turyok habang tila puro sunog naman ang katawan ni Turo. Walang gustong magpaawat, walang humihinto sa pag-atake. Pabilis ng pabilis ang kanilang mga binibitawan. Wala na silang pakialam, wala nang dumidepensa o sumasalag. Puro pag-atake na lamang sa isa't isa ang kanilang ginagawa. Tila sa labang yon ay matitira na lamang ang mas matibay. Isang atake ni Turo ang nagpabaon sa mga kukunito sa may bandang kaliwang tagiliran ni Turyok. Napasigaw ito, ngunit gumanti kaagad ang mandirigma. Ibinaon niya ang kanyang liliwanag sa tagiliran ni Turo, kaya napasigaw rin ang aswang. Sabay nilang hinugot ang kanilang mga nakabaong mga kamay, tsaka muling nagpalitan ng mga pag-ataking suntok, sipa, siko, tuhod at kalmot. Walang tigil, walang bumabagal. Mas lalong bumibilis pa ang palitan ng atake. Napupuno na ng pinsala ang kanilang mga katawan. Hanggang sa magkasabay na nagbigay ng malakas na pagsuntok ang mga yun gamit ang kanilang mga kamaong na babalutan ng kani-kanilang malakas na aura. Pagtama ay isang napakalakas na pagsabog ang idinulot nun. Natakpan ng makapal na usok na dulot nito ang paligid. Panandali ang naging tahimik. Unti-unting numipis ang usok na bumabalot sa loob ng kuweba hanggang sa naging malinaw na ang tanawin. Si Turyok ay nakatuwad sa lupa habang umuubo-ubo at naglalabas ng dugo mula sa kanyang bibig. Sa kabilang banda naman ay si Turo na nooy nakatayo lamang. Pinilit tumayo ni Turyok habang sapo ang tagiliran nito kung saan bumaon ang kamay ni Turo. Tumingin siya sa kalabang si Turo. Nakatitig lang sa kanya ang aswang. Walang ekspresyon ang mukha nun at malalim ang paghinga. Maingat na lumapit si Turyok rito. Nakakaramdam na ng panghihina ang mandirigma. Ngunit hindi siya papayag na matalo siya ng aswang na si Turo at maghasik yon ng lagim sa sangkatauhan. Sumugod si Turyok at umatake ng isa pang suntok. Sa pagkakataong yon ay wala na ang bumabalot na aura ng liwanag sa buo niyang katawan. Tila isa na lamang pangkaraniwang tao ang presensya nito. Ganoon rin ang aswang na si Turo. Pagsuntok ni Turyok ay sinalag lamang yun ni Turo ng isang kamay tsaka ginantihan ng mandirigma ng pagsuntok sa sikmura kaya napaluhod ang mandirigma sa harapan ni Turo. Bumangon ulit si Turyok at sumuntok ngunit nasalag muli yun at nakatikim ng pagdarag ng siko sa bumbunan. Umapit yun sa katawan ni Turo upang hindi bumagsak. Walang anumang salitang lumalabas sa bibig ng dalawa. Niwala na ring anumang ekspresyon pang mababakas sa mukha ng aswang na si Turo. Pinilit uling makatayo ni Turyok. Muli siyang sinuntok ni Turo sa sikmura. Ngunit sa pagkakataong yun ay mas tinatagan ni Turyok at pinilit niyang tumayo ng diretso para bigyan ng isang pagsuntok sa mukha si Turo. At nang matagumpay na tumama yun, ay sinundan niya ulit ng pagtuhod sa tagiliran na tumama sa sugat na pinagbaunan ng kamay ni Turyok. Ininda ng aswang yun, kaya napasapo siya rito at napaluhod. Itatayo sana ni Turyok yun upang bigyan ng isa pang pag-atake, ngunit mabilis na naisaksak ni Turo ang kanyang kamay sa tiyan ni Turyok. Bumaon yun at agarang naglabas ng dugo ang kanyang bibig. Muling hinugot ni Turo ang kanyang kamay at napaatras naman si Turyok.
sapo ang kanyang panibagong pinsala. Naglakad ng marahan si Turo papalapit kay Turyok. Inilabas ng aswang ang isang maliit na karit. Ito ang karit na kumuha sa buhay ng mga magulang mo, Turyok. Ngayon, siya rin gagamitin ko para makasama mo na sila ulit. Nanlaki ang mga mata ni Turyok. Lumabas at umagos ang luha sa kanyang mga mata. Papalapit na si Turo para tapusin siya. Ngunit isang hindi inaasahang bagay ang nangyari. Nagngalit ang mga ngipin ni Turyok. Nagliwanag muli ang kanyang buong katawan. Nabalot ng ora ng liwanag, maging ang kanyang mga kamay. Nag-ilaw rin ng puti ang kanyang mga mata. Sisingiling kita sa ginawa mo sa mga magulang ko, Turo! Nagulat si Turo sa mabilis na pagsugod ni Turyok sa kanya. Pinaulanan ng mandirigma ng iba't ibang klase ng atake yun. Lahat ay sinalo ni Turo. Bawat pagtama ay nag-iiwan ng apoy yun. Ngunit sa pagkakataong yun, ay hindi na mabilis mawala ang apoy at mas malaking apoy na ang iniiwan nito. Bawat pag-atake ni Turyok ay puno ng galit. Nagdudulot ng pagyanigang pagtama ng mga atake nito sa kanyang katunggali. Nagliliyab na ang katawan ni Turo at wala itong magawa para makasabay o makadepensa man lang laban kay Turyok. Iwinasiwas niya ang hawak niyang karit, ngunit sinalo ni Turyok ang kamay nun na may hawak rito, tsaka inagawang karit. Nagliliyab na ang buong katawan ni Turo. Ginamit ni Turyok na pang-atake kay Turo ang naagaw na karit. Mabibilis na paghiwa sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Hindi na magawang sumirit pa ng dugo dahil sa lakas ng apoy na nasa katawan ng aswang. Wala na yung ibang nagawa kundi pumalahaw na lang. Lumuluha at puno ng galit si Turyok habang patuloy na tinataddag ng sugat si Turo hanggang sa mapaluhod na ang aswang. Hinang-hina na at nilalamo ng apoy. Para sa inyo to, nanay, tatay, at sa lahat ng mga pinagkakautangan ni Turo at mga inosenteng pinaslang nito. Isang buong lakas na pagtigpas sa leeg ni Turo gamit ang karit. Gumulong ang nagliliyab na ulo nun at bumagsak naman ng tuluyan sa lupa ang katawan nitong nilamon na ng apoy. Malalim ang paghinga ni Turyok. Sa wakas, natalo niya ang demonyong aswang na si Turo. Unti-unti nang nawala ang orang bumabalot rito at bumalik na sa normal ang kanyang anyo. Napaluhod siya sa labis na panghihina at mga pinsalang natamo. Napansin niyang tila guguho na ang loob ng kuweba. Inihagis niya ang karit sa tabi ng nasusunog na katawan ni Turo, tsaka niya pinilit na makalabas ng kuweba. Ginamit niya ang natitirang lakas para makaalis bago pa man siya matabunan. Saktong paglabas nito sa bukana ay tuluyang gumuho ang loob ng kuweba at nabaon doon ang nagaping kalaban ng kabutihan kasama ang kasaysayan ng isang matinding laban ng buong lakas sa pagitan ng makapangyarihang aswang na si Turo at ng mandirigma ng liwanag ang mangangasong manggagamot na si Turyok. Makalipas ang isang buwan, umorder ng isang pares si Turyok sa isang sikat na pares restaurant. Ayun lang ba, bossing? Samahan nyo na rin po ng isang iced coffee. Iced coffee? Ano pa, boss? Ayun lang, sir. Ito ang bayad ko. Okay, boss. Serve na lang po sa table ninyo. Okay, salamat, sir.
Itinimbre ng lalaking may-ari ng restaurant sa kanyang tauhan ang order ni Turyok na nakasulat sa isang piraso ng papel. Right away po, Sir Arman! Sagot ng tauhan sa kanyang amo. Habang nag-aantay sa kanyang mesa, ay dumating ang isang lalaki sa restaurant. Isang pamilyar na mukha ang nakita ni Turyok. Chong! Good morning! Oh Andrew, andito ka na pala. Wala kang pasok? Mamaya pa Chong. Nakain lang muna sana ako eh. Tapos, lista mo muna. Bigay ko sa katapusan. Katapusan ng ano? Ng kwento natin? Chong naman, siyempre katapusan ng buwan. Kasi Chong, natanggap na ako sa inaplayan ko. Working student na ako Chong. Ganun ba? Aba, binabati kita. Saan ba yung inaplayan mo? Sa Parisan sa kabila. Ano ka mo? Chong, relax. Joke lang. Ito naman, siyempre sa munisipyo. Clerk ako ron. Mabuti naman. O sige na, maupo ka na sa mesa. Deserve na lang sa'yo. Yun! Salamat, Chong. Dating gawi, ah. Patungo si Andrew sa isang mesa at napatingin sa nooy nakatitig sa kanyang si Turyok. Teka, parang pamilyar ka bossing ah. Nagkita na ba tayo? Tanong ni Andrew. Ah, nagkabanggaan tayo nung nagmamadali ka papasok ng school. May exam ka nun. Ah, tama! Ikaw nga yun, si Bornok ano? Ika ni Andrew. Ah, Turyok pare. Ay, oo nga pala, sorry. Turyok pala. Ako nga pala si Andrew pare kung natatandaan mo. Kumusta ka? Akala ko umuwi ka sa baryo ninyo. Mabuti na gawi ka uli dito. Tanong ni Andrew. Ah, kakalipat ko lang din dito pre. Nakahanap ng trabaho kaya nagpa siya ng dumito na. Ikaw, kumusta ba? Tanong ni Turyok. Eto, ayos naman. Working student. Gusto ko kasing matuto. Ayokong umasa lang kina Chong Arman at Chong Betty. Kailangan mahusay tayo sa buhay. Ika ni Andrew. Oo, tama ka. Oh, ayan na pala ang pagkain natin. Nagkwentuhan ng dalawa habang kumakain. Pinag-usapan nila ang buhay ng isang normal at ordinaryong mga tao. Walang paksa na kung anumang patungkol sa mga ibang nilalang, nilalang ng dilim o ang pagsupil sa mga yon. Nag-usap ang dalawa bilang mga ordinaryong tao at pamumuhay ng normal. Walang bakas ng kanilang pagiging mga mandirigma at kapangyarihan. Matapos kumain ang dalawa, ay nagpaalam na sila sa isa't isa at napag-usapang magkikita pa muli. Nakahanap sila ng kaibigan sa bawat isa. Ang mandirigmang si Turyok na mangangasong manggagamot at ang binhinang babaylan na si Andrew. Maraming salamat sa pagsubaybay sa kwentong ito. Nawa ang lahat ay magmahalan at piliing maging mabuti. Ikalat ang kapayapaan at ang pag-ibig sa sangkatauhan.